No barking. Hi, The Galgos! Mega loud shout sa'yo. Hello, hello po. Salamat sa pagpunta sa channel ko. Kumusta po kayo? Kuya ANR TV, hello po. Hello, kumusta? Welcome sa channel ko po. Maraming salamat sa pagbisita. Nay Mom in Canada, hello Beshi. Kumusta ka po? Nagla-live ka rin ba? Thank you po sa pagbisita sa ano ko sa channel ko. Nag-decide ako pagkagising ko, may mga napanood ako habang nagpapaano tayo nag yung bang nagpapagising, and I've seen so many stuff, and I thought, you know what? Bakit kaya di ako mag-live? Makadagdag rin sa ano sa watch hours. Kagaya nga ng ano ko po, first of all, salamat po sa inyo lahat na nandito kayo. And kung sino po ang gustong mag-umakyat, welcome po kayo. Ayan po, ialalagay ko. I hope hindi po ako mawala. Pag mawala ako, babalik ako ha pag may napindot ako. Teka muna. Yan ang hindi ko alam kung paano ba natin i-add yung chat. Yan ang hindi ko alam dito. Ayan. Teka natin. No.
Ayan. Hi, Bench TV! Mega lot out sa'yo. Meron po akong guest dito. He is a very nice person. Ano po siya? Charity vlogger po siya, si Bench TV. Pakisuportahan niyo po siya. Tumutulong po siya sa mga taong nangangailangan. Isa po siya sa Kalinga partners ni Kuya Val Santos Matubang. Bench TV, salamat sa pagbisita po dito sa dito sa channel ko. Valiant Masin, salamat po. Anthony Janora, salamat po. Welcome, mega lots out sa inyo. This is my 4th time na na live stream ako. Kaya again, I'm not really hindi pa masyadong maano ang tawag nito, ang pag-live stream natin, hindi kagaya ng mga ibang nag-live stream o nasa harap ng camera na tawag nito, na magaling na sila. So, teka muna, pupunta tayo ng YouTube ko para mapin ko kung ano yung tawag magaling na sila. So, teka muna, pupunta tayo ng YouTube ko para mapin ko kung ano yung nilagay. Tawag magaling na sila. Kala ko ba na ko siya? Kala ko na nalagay ko yung Kala ko ba na Sorry. Saan ba ako maglalagay nung ko? Nung, baka mapindot ko na naman to. Naku po, more. Teka, babalik ta rin ko lang ng konti. Teka muna po ha. Saan ba ako mag-chat dito? Sana inano ko na lang, post comment. Ayan. Tingnan natin. Bakit ayaw? Bakit ayaw? Bakit ano na siya? Bakit ayaw niya? Post the comment. Naku na naman, ang camera ko na naman. Hello, Janice and June TV. Hello po, mega loves out sa'yo. Salamat po sa pagbisita sa sa channel ko. Iaano ko yung yung hagdanan ko, pero yung hi Bayona, hello po, mega loud out sa inyo. Nung nandito po, 5 people in the house, suportahan niyo po ang isa't isa. Nandyan po ang isa kong guest, si Bench TV. Ano po yan, isa po siyang charity vlogger, tumutulong po siya, nasa Laguna po siya. Bisitahin niyo po ang channel niya. Meron po siyang meron po siyang mahalagang project na ginagawa sa sa Laguna na para sa mga tulay na ginagawa para sa mga taong nababahaan, na hindi sila makalabas dahilan nga sa yung tubig ay tumataas. So yan ang isa sa mga mga project niya, ay palagyan ng tulay yung kabahayan ng mga ng mga kasamahan nating Pilipino doon sa Laguna na hindi po makalabas. Bayona, hello po. Kent, hello anak. Good evening. Kumusta ka? Nandito yung mga ko po, yung mga inaanak kong hilaw. Teka, itataas ko. Paano ba yung pagtaas? Teka muna ha, maglalaro ako ng ng camera ko. Sana nilaro ko na to kanina, bago nag-live. Ewan ko ba kung bakit ayaw niyang bakit ayaw niyang teka, siguro kailangan pindutin ko ang kailangan pindutin natin ang Sabi ko sa inyo, hindi ako hindi po to private chat. Nope. Hindi private chat siya, kundi public. Post a comment. Bakit ayaw mong mamaya niyan, kakapindot ko na naman. Mawala na naman yung ko, yung tawag niyan. Yung camera natin mahulog din naman. Alam yan nila Kent at saka palaging nahuhulog. Ay. Yun nga, invite guest. So, copy clipboard. Copied na siya.
So, saan natin siya ipupunta? Banners, comment, ah, ayokong ayokong magpipindot. Sabi ko po sa inyo mahuhulog ako. Wala na, ayan. Sabi ko sa inyo. Sorry po. Sabi ko sa inyo, kalalaro ko ng camera, yan, mawawala. Ay, sorry. Sorry po. So anyways, inilagay ko po dyan sa natin, yung tawag nito, uh, yung tawag niyan, oo nga, Kent, sabi ko sa iyo palaro-laro. Ayoko maglaro ng camera kasi pag naglaro ka ng camera na nahuhulog yung tawag nito. Hindi ko na alam kung anong pinindot ko tapos sa StreamYard nawawala, hindi kagaya ng pag naka-live ka talagang yung live sa na hindi ka kahit anong gawin mo, hindi ka mahuhulog. Sa StreamYard kailangan mong bumalik, kailangan mong mag-sign up, pag-sign up mo, maglo-loading, tapos enter studio, wala, nakakainis. Kaya sabi ko nga, siguro pag may time ako, laruin ko muna yung tawag nito, yung camera bago. Kasi nga po, hindi naman tayo technical savvy. Welcome po sa 4 na tao dito. Magsabi lang po kayo ng present para malaman ko kung sino ang andito, sinong kausap ko. Alam ko nandyan si Kent. Sino pa po ang andyan? Sabi lang po kayo ng present para maikasulat ko uli yung mga pangalan nyo para maikalagay natin sa raffle. Sabi ko sa inyo, itong pag-live ko po, biglaan lang to. Kaya, biglaan yung natin, yung live natin. So ilalagay ko si Bench sa natin, sa raffle natin. Bench, if you're not aware kung ano ang paraffle ko po, tawag nito. So every time po ako mag-live, kung sino po ang present sa live ko, isinusulat ko dito sa at ilalagay ko dito sa aking mahiwagang iniipon ko po siya para pag nag 1,000 po yung yung subscribers ko po, magpaparaffle po ako ng cellphones at yung cellphones na na ipararaffle ko po, po siya, gently used po siya. 1 year ko lang po siyang ginamit kasi every year nag-change kami ng cellphones. So may mga cellphones po ako na naipon na iparaffle ko po para magamit yung mga nagla-live, magamit nila sa second phone for monitoring kung magla-live kayo, kung anong gusto nyong gawin. Meron din pong cash, may 1,000 na cash, 2,500, 5,200 at saka 10 100 po para sa GCash. So yun po ang hi Jane Salde Lugasan, welcome po. Mega loud out shout sa inyo. Ako nabubulol. Andito din si Jane, so isusulat ko siya for raffles. Andito rin si Vendiola. Hello po, mega loud shout out sa inyo.
Andito rin si si tawag nito. Okay lang kung hindi ma-promote ni Bench kasi kung busy. Salamat na lang po kung tumulong kayo, i-promote niyo po. Salamat. Pero kung hindi, okay rin lang po. Hindi naman po tayo nagmamadali kasi nga sabi ko nga ang channel ko ay hindi naman talaga pang charity ang purpose po ng channel ko ay yung lifestyle ko dito sa Canada, lalo na nung maaksidente ako. Yun nga ang sabi is how I was after the accident and what I am having when I have my vertigo attack or yung vestibular disorder. When my vestibular orders are attacking me. Kasi sa vestibular disorders, kaya orders kasi marami sila. Hindi lang sakit ng ulo. So it's not only headache. It comes with nausea. It comes with ringing on my ears, severe ringing on my ears. Sometimes I have a partial deafness. I also have nausea, vomiting, and sometimes I get dehydrated. So there is so many things going on when I have and dizziness or constant spinning. So when I'm having my vertigo disorders, lahat sila they are all sila yung symptoms lahat present. Kaya sinasabing disorders, hindi lang disorder. Kaya po tawag nito. Nandito si Kent. Oh, and because ang kaanuhan po nito, ang kagandahan sa channel po natin ay tawag nito, hindi po kagaya ng iba na 200, 100, or maraming nanonood. So, marami kayong kakompetensya. But because we are only how many, hindi nga minsan nagsasampu ang nanonood sa akin. Kasi bagong-bago pa lang, pang-apat ko na po ata itong pag-LS. So, it's not really what they call that, a known channel. So, kayo po, every time na bumisita kayo, every time kayo nanood sa akin, kahit nga hindi kayo manood ng matagal, okay na po sa akin na bumisita kayo, nakita ko kayo, na shout out ko po kayo, na nakasama ko kayo dito sa sa channel ko. Mas marami yung chances nyong manalo. Kasi Bench, yung cellphone, it's not only a cellphone I will be sending. Like I said, the last time I what they call that, I did my LS. They are complete with, I will be providing a brand new accessories, meaning you will get, I'm going to put a Bluetooth headphone kasi yung iba, they have a port that you can plug something on the phone. The new phones now mostly is like the iPhone that it's only on the bottom. You will be able to plug in. So kung wala kang masyadong accessories, hindi mo rin siya magagamit. So I will be providing everything from Bluetooth headphones, the microphone, and then if you have a different kind of port, it's already provided. Kasama na doon yung mga USB, yung mga iba't ibang iba't ibang accessories. And if you have a headphone and the charger, you'll be able to get the other one, the other port that has double microphone and headphone para para madali silang magamit mo. And I will be providing the charger, which is a 10-foot charger, kasi alam po natin na the 2-foot or 3-foot chargers, you cannot be able to go farther. Kailangan nasa gilid ka lang. But if you have a longer charger, it's easier to charge. Kaya po, tawag nito, yan po ang ipo-provide ko and maybe something else. I also have, like I said, part of the things that I was going to, I should have taken it out. So every time I'm going to do live, I'll just have to put it aside and show you from the camera that this is what I'll be doing. This is what I'll be. So next time, I'll prepare it. Kasi po dito sa living room ko, maliit lang naman po itong living room ko. And sabi ko nga po, ayaw ko nang makalat. So, yung naglinis yung cleaner dito sa bahay,
ewan ko kung saan niya inilagay, hindi ko alam kung saan niya inilagay. So, inalis niya dito sa table. So, maybe what I'm gonna do is next time I do my live, I will be doing it in a room. Maybe in one of the spare bedrooms para kahit iwanan ko lang siya, nobody will touch it. Para every time na mag-live ako, maybe I'll put it on the back of my head. Kasi matagal pa naman po akong magkaka 1,000. Nasa ano lang po ako, I think nasa 700 lang yung ano ko, yung subscriber ko. And I'm not doing anything anymore na yung magpasubsub. I have somebody special that's helping me na na tumaas yung sub ko, and she's really really nice. And thank you, Krisha, for helping me increase my subscribers. Nandyan din si James. Salamat din, James. They are one of the people that helping me na mag-grow yung ano ko po, yung channel ko. Inag-volunteer po sila. Maraming salamat po na ano tawag nito. And Krisha also spent the whole weekend watching some of my upload to increase my watch hours. Kasi ang purpose po ng ano ko, kaya ako nag-continue uli, if you really watch some of my past, I think, videos from the last month, ano siya, they are, what they call that, sabi ko, magiging active ako. Nandyan si Beshi, Filipina Life in Canada. I was the first one who did the YouTubing, and nakilala ko siya sa YouTube, nag-start lang, I think sa Facebook ata, and then I told her to continue it and do it, and naunahan niya pa ako. Kasi nga po, hindi ako nag-active kasi for the past a year and a half, masyadong busy, at saka masyado talaga yung atake ko, talagang sobra-sobra, wala pa akong time. And kahit nga po ngayon, pinipilit ko pa rin na tawag nito, pag may lang ako, may tawag nito, mag-motive po. Kaya ngayon, last minute lang tong pag-live ko. Kasi nararamdaman ko na okay akong umupo, okay akong gumalaw-galaw, so okay lang po tayo mag-live. So anyways, balik po tayo doon sa mga prices. Like I said, I promise, the next time I'm going to do live, I hope, sa promise ko po, hindi ko makalimutan, dahil alam niyo naman po, isa sa brain injury ko ay yung makakalimutin. I would say it today, wala po akong short-term. Yung short-term memory ko po, tawag nito, stocks. So I have to, somebody has to remind me, or somebody has to poke me in order to tawag nito, to see kung ano ang ko tawag nito, or kung ano yung nasabi ko previous day or ganoon, para maalala ko. So I will try to put it on the back of my head, yung mga papanalunan, para po hindi na ako maglabas-labas kaagad sa yung mga baguhan, sasabihin ko lang ito po yung natin. Hi Flore Layat! Mega loud out shout sa iyo. Hello po, salamat po sa pagbisita sa ko po, channel ko. Hello po sa inyo. Floor, nandyan po si Bench. Nandyan din si Benyola. Nandyan si James. Nandyan si Kent. Sino pa ang andito? Kanina maraming nandito, pero hindi ko na po alam. Nandyan si Janice and June TV. Marami pong salamat. So anyway po, nandyan si Pinay Mom in Canada TV. Nandyan si Anthony Janoras, Valiant Masin, Dal Galgos Vlog, Kuya ANR TV, Kambal ni Koripot, nandito rin po. So mega loud out sa inyo pong lahat. Magsuportahan po kayo. Nandito yung I have 8 people in the house. Hello po sa inyo. Now we're going back to my po tayo dito sa title ng ko ng live ko, yung sinasabing fake news, racist acts, and if there's a fire, there's a smoke, there is a fire. Meaning po na as a viewer, as a watcher, or kahit nga hindi ka watcher, as a person who's watching news or listening to radios or reading newspaper, ikaw na ho ang bahala sa sarili mo on how you're going to react, or how you're going to process kung ano po yung naririnig natin or anong nababasa natin.
So usually, pag alam natin kagaya ng Facebook usually, you really have, before, you pag sinabi sa Facebook na nakaano na siya, nakapost siya, you believe it, that's it, you're good. But now, you have to research, and pag sinabi nakita mo sa wall mo, you cannot just believe on that or comment ka kaagad or react ka kaagad. Kailangan mong pumunta sa radio station, or kung nasa Pilipinas ka, radio station or TV station to validate if the news is correct. Kasi nga tama yung mga sabi ng ibang mga artista or anyone, that nauuna pa yung social media na malaman ng mga pamilya kaysa sa yung mga dapat na mga authority, the proper authorities to let the family know na ganito na nangyari. Kasi pinangungunahan natin, hindi natin, meaning the social aspect, because we are so open with everything, with gadgets and technology, madalian na lang na malaman. Yung neighbor ko, kala ko, naggalimbawa nandito ka lang, tapos yung pala nalaman niya sa Facebook, tapos yung mga sunod-sunod na, or even without Facebook, TikTok, Instagram, or Twitter, it's so easy to find out. So minsan, kagaya niya, halimbawa na aksidente ka, the police, or usually the one who will let the family know, are the authorities, meaning the police or whomever. And then they'll let you know. Minsan, pag halimbawa ako, nanonood ako ng TV, kahit hindi pa dito yung pulis, kung nandun na yung newscast at nakita ko yung yung tawag nito, yung nakita ko yung tawag niya, yung kotse niya or kung sino, syempre bigla ka nang magpapanik kasi nakita mo na kaagad sa news kahit wala pa yung tawag nito, yung authority magpapaalam sa iyo. So those are the things with the fake news, is that you really have to validate, at kailangan mong alamin muna bago ka mag-react. And then ang nangyayari din, so let's go to if there's a fire, there's a smoke. So ngayon, ang nangyayari ngayon, marami akong nakikitang iba't ibang reaction. So every morning, or sometimes I usually go to bed at 9 in the evening. And then if I'm not out or we're not somewhere else, kami, kalimbawa, weekend, most of the time we spend time with the family, and then nakakabalik kami late na or whatever. So usually ang bedtime ko is 9 o'clock in the evening. So nandiyan ka na sa bed mo. Then with the TV's on, and I'm also with my iPad. So by the time na makatulog ako, ang dami ko ng mga information na nasasagip. Minsan nakakairita, minsan nagagalit ka, minsan naiinis ka, minsan naawa ka. So it's a mix of emotions. So by the time you're really ready to go to bed, you're kind of full of energy. So minsan hindi ka na nakakatulog. So sometimes ang ng husband ko is, why don't you just turn off everything and just lie down and listen to a music? So ganun ang ginagawa namin. But anyways, so I'm reading so many things, and I've been watching so many reactions on, and since I've been really monitoring or following certain bunch of group, it becomes a habit of mine to jump and watch every channel that I was interested with. So lately, I've been seeing a lot of reactions, and a lot of negative reaction, a lot of negative comments from people, and they're bashing some certain person or ganito, may mga reactions sila. So let's put it this way, na if there's a fire, there's a smoke. So ibig sabihin, for example, may kausap ako, and tama yung mga ibang tao na hindi sila magsasalita o hindi sila magre-react kung wala din silang narinig. So example ganito, nag-uusap tayo, ay alam mo, gusto kong magganito, gagawin ko na rin yan, ganyan. So even pabiro lang, or even if you meant it or not, and it already came out on your mouth, meaning kahit pabiro yan, nakakaano sila, na magre-react sila. So let's name
kahit hindi ayoko po pag nagre-reaction po ako or yung para bang nagre-react ako or I'm going to make a comment. Ayoko po kumukuha ng mga video or voices para po tawag nito, fair. Para po hindi tayo ma-strike or maano ng privacy or anything like that. But let's say ganito na lang. Halimbawa sinabi ko na ganyan, yung isa naman gusto ring magpasikat, ginawa niya yon. Kasi iba rin yung niya, yung intention niya. Yung intention niya, let's test the water. Kasi karamihan naman, they have, meron silang intention or they have a side reason na kaya nila ginawa yon. Hindi either, there's only things na mangyari. Either paniraan ka talaga nila o gusto ka talaga nilang siraan or sinabi mo at pinaniwalaan nila at whether nagbiro ka lang or sinabi mo or purposely sinabi mo kasi tawag nito, hi Chemalyn Kabaging, welcome po, welcome. Whether sinabi mo yun na sige, tingnan natin. O kagaya niyan, ito pong tawag nito, itong mga sinasabi kong reaction, ito yung mga nangyayari ngayon sa mga tinutulungan ni Kuya Bal. Meaning, yung mga taong nagre-react, tatlo na yung mga natulungan namin na sila, na-involved sila sa tawag nito, na-involved sila sa mga negative energy. Meaning, nung tawag nito, yung bang may mga taong magagalit at may mga taong para bang napapagsamantalahan. But anybody is, kaya nga sabi nila, pag nag-ano ka na sa YouTube, ano ka na, tawag nito, you are, what they call that, you're exposing yourself. Pag naglagay ka sa social media, meaning, wala kang control. Kahit sino ang aano sa'yo, sino ang tawag nito, sino ang magbabash sa'yo. You're open for anything na magawa nila sa'yo. And even i-delete mo yung video mo, everybody will, and you never know kung may mga copies sila. Hindi mo na yun kontrolado. Kaya nga kung ayaw mo, gusto privacy mo, ayaw mong mabash ka, ayaw mo may karoon ka ng negative comments, di wag kang maglagay ng sa social media. So, ang napapansin ko po ngayon, ang nakakagulo ay yung mga reaction natin. Kasi po, may mga kanya-kanya tayong haka-haka. We always have our own opinion. Depende sa po natin na yung bang how our brain processes it, how our ears heard it, and how our eyes sees it. So, sabi nga, yung pag narinig mo sa kala mo yung rinig mo, yun ang rinig mo, pero sa ibang taenga ng tao, iba rin. So, doon tayo nagkakaroon ng iba't ibang reaction or paniniwala. So, for example, itong kay papangalanan ko na siya, si Mylene, siguro nagsalita talaga siya. And I do believe na nagsalita siya kasi dalawang tao yung yung dalawang tao yung nakapagsabi na si Kapeso, sinabi niya sa akin pero hindi ko sinabi. But at the same time, let's put a break, sinabi niya sa akin pero hindi ko sinabi sa inyo. But right now, you just said it. Sinabi niya sa akin pero di ko sinabi sa inyo. You just mentioned it. So meaning, meron na kayong usapan, hindi mo sinabi sa akin. Kahit sinabi mo sa akin, sana hindi mo na sinabi ngayon sa harap ng camera na, oh by the way, sinabi niya rin yan sa akin pero hindi ko sinabi sa inyo. Hinayaan na sana nung taong yon na kung sino yung isang taong nagsabi, hayaan mo na lang, hindi mo na sana dinagdagan. Pareho rin yan ng pag may kaaway ka, sasabihin mo, susulutin mo pa rin, alam mong makakasama na, bakit sinabi mo pa? Why added something to the fire? Bakit inanuhan mo pa? Sabing binuyuhan mo pa ng hangin. Bakit pinaypayan mo pa? Sana kung sinabi mo na lang na ayan si ganito, si Ramson ay sinabi yan.
Hindi ko alam kung ano ang ano niya. So sana hindi mo na binanggit yung sinabi rin niya yan sa akin pero hindi ko sinabi sa inyo. Well, you just said it. Sinano mo na, inano mo na. Sinabi mo na, di ba? Bakit parang inano mo na siya, parang tinawag mo na siya, parang binirify mo na, inano mo na, nilegit mo na yung sinabi ni Mylene. Kasi kung isa lang tao ang magsasalita, syempre that's one against one. Meaning sabihin na yung, kasi di ba ang pangyayari, there's only two people who knows the truth. The person involved and the two persons involved. Kaya pwedeng pagbalik-balik na din. Pero kung tatlo na at marami na ang involved, may mga kanya-kanya ng ano yan, may mga kanya-kanya ng, sabi nga, different angle ng camera. Kahit ano pang pagbalik-balik na rin mo, kahit mga pareho ang tingin nila, kasi nga, hindi naman kayo parehong nakaganito, may mga iba-ibang angles. So, iba-ibang angle na yung nalalaman mo. So, syempre, kung halimbawa hindi totoo yung sinabi ni Mylene, di syempre ang masama doon yung isa kasi nga nagsalita ka na hindi mo alam kung nagbibiro lang. Sana bago ka nag-vlog, inano mo muna ano ba yan, totoo ba yan? Kasi yung pag-vlog marami. Pwedeng mag-vlog ka ng TikTok, pwede kang mag-vlog ng Facebook, pwede kang mag-vlog ng YouTube. Ang daming mga social vehicles na pwede nilang paglagyan yung ano nila, yung kung anong gusto nilang gawin. So, yes, maybe ang sinabi siguro ni Mylene, maybe sa isip ni Mylene ay tawag nito, maybe si Mylene, ang gustong sabihin ni Mylene, kasi nakikita ko rin na may konting pagbabago kay Mylene. Yung para bang kahit yung kasi tayo madaldal, di ba? Natural na madaldal si Mylene. So sa kayaan muna natin yan. So anyway, ang tawag nito, natural siyang madaldal. So kahit saan, kasi nga, nung unang pangyayari pa lang na na-vlog siya ni Romson, nakikita mo doon yung tunay niyang ano, kasi iba yung, kasi nga sabi nga natin, naaawa tayo sa tao kasi we only see them in a little bit snippets. Kala natin by raw video, taking videos sa ano nila, sa nangyayari sa pamilya nila, yung paglalako niya, yung pag-alaga niya, yung bahay, ganun. Naawa na tayo doon kasi doon tayo na-inlove sa kanya, yung ano na, pero sabi niya, oh, alagaan ko to. But we don't know what the real Mylene is without the camera. So nakikita lang natin siya sa ano doon sa snippets, 15 minutes. So kala natin pag 15 minutes na yung ano, or 15 minutes or 1 hour snippets ng take ng video. That's it, we know her. No, we don't know the person. You don't know me. You don't know me how I am without the camera. Hindi nyo, lahat po tayo may iba't ibang pag-uugali. And the only, like I said, you only know the person na ano. Hi Virgo 830 Vlog, welcome to my channel po. Inday Kelly, hello po, marami pong salamat. Mega loud out sa inyo. So, the only person you will know the real person is when you live with them. That's the only real, kahit mag-best friend pa kayo, magpinsan kayo, the only person you will know the person that is real is when you live together. So ano tawag niyan? So, kung tawag nito, si Romson at saka Capeso, pareho yung sinabi, that means, totoo yung sinabi ni Mylene, na ano, tawag nito, tugma yung sinabi ni Romson at saka ni Capeso against sa isa. Kasi hindi si Capeso magsasabi na, sinabi niya rin yan sa akin, kaya lang hindi ko sinabi sa inyo. And then si Romson naman, hindi naman siya magbablog kasi sa kanya, yung vlog niya ay para sa kanya. Hindi niya inisip na, mababash ako nito. Kasi when we're doing something, we're only thinking about the moment. Sometimes, we don't think about the repercussions kung ano mangyayari after the fact. So, si Romson, he only did what he needs to do. He only vlogged what he thinks that, okay, vlog ko to, hindi naman si Mylene kasama doon, so ang iba-vlog ko lang kung anong sinabi ko. So, technically, Romson has the right to vlog. Romson has the right to say anything. And so is Capeso. He has the right to say anything. So, yun nga lang, yung nakuha ni Romson na tawag nito, na information, he wasn't thinking na ano ba to, totoo ba to. But at the same time, madaldal si Mylene. So, Mylene,
Mylene says, oh, ganito, baka mag-vlog charity na lang vlog ako. But she might be just joking because in reality, alam niya na hindi nga niya kayang alagaan yung 6 niyang anak. And totoo, ang dudungis, hindi mo, kaya si May, and honestly, kaya si Macy or si Macy or si May at yung ibang mga bata may mga ano kasi nga palaging marumi. Pero kung malinis sila, mawawala yung mga ano na yun, mga bitak-bitak o kung ano-ano mga ano sa mga bata. And yung mga papasok-pasok nila sa sahig, umihigas-higas lang sa leg, that's ano yung mga pasok ng tsinelas or anything, that's yung bang gusto kong sabihin, sa environment mo rin yun. So baka ang sinasabi niya is, oh, I'm just going to do charity, mag-charity lang ako. Meaning, baka ang gusto niyang sabihin is that ang dami kong nare-receive dito, and it's true, and I am a sponsor, and I always tell the people that I help that, for example na lang, ganito, Elmer, merong bagong vlog si Kuya Bobby and with the help of Rob. Naawa ako doon sa bata. So sabi ko, alam ko, pagka ano mo nito, pag na-expose na to, it's not only me who's going to feel bad sa bata. So, what I'm going to do is that I'm going to give you a fund na ito nang gawin mo, but I don't want it to be given to that family directly. It will be up to you kung anong gawin mo na dyan. Meaning, kung gusto mong gamitin yan doon sa pamilya niyan, gamitin mo na. Kung gusto mong gamitin, i-spread mo, gamitin mo na. Kasi it's not only me who's going to help that child na. Kasi around the world na siya, di ba? So maraming maawa. So mangyayari, yung buhos ng blessing sa kanya, magiging nandyan lang sa isang pamilya. And like I said to Bobby, there's so many Mylenes, there's so many Damianas, there's so many Lydias, there's so many. So ang mga tao nagiging, hindi naman sila abusado, but ini-expect na nila na pag nakita mo pa lang, malayo pa lang, oh, andyan na sila, uy, salamat, alam ko meron akong makukuha, alam ko meron, kasi alam ko kaya nandito sila para magbigay, alam ganito. So yung expectation nila is nandyan na, it's very high, yung expectation nila. Minsan, hindi na sila nakapagpapasalamat sila. It's true, they are really thankful. Pero wala na, yung thankful nila is thankful because of the situation na nandun sila. Hindi man lang nga mga makapag-ano, ay salamat naman mga iho. Ang layo ko, di ba kasi mga bundok sila yung pinupunta nila. Hindi man lang ba makapagsabi na, uy, naku naman, Kuya Bal, uy, mga iho. Or ano, yung mga kasama mo, ang layo ng mga nilakad niyo, napakainit, umuulan, ba't kayo nandito? Kumain na ba kayo? Ano po, wala ako ditong pagkain, meron pa akong tubig. Pero halika, upo kayo, tubig muna po, o ganito. Wala man lang yung, ay naku, sana wag na muna kayo kasi meron pang ibang mga tao pwede niyong matulungan. Kundi, yung iniisip nila, yung sarili nila, ay salamat po, nandito kayo, matagal ko na kayong hinihintay, kailangan namin to, o yung ano namin, yung bubong namin, napakainit, kailangan namin, yung bang, yung mga ano, yung may nagiging ano na sila, and you will see it on so many of the people that they vlog na, nandun na yung ano, nandun na yung expectation. But there's so many things that they could do on their lives to make themselves better. Kahit ka pa yan matanda, kahit ka pa yan may kapansanan, kung gusto, there's nothing impossible if you want to move or if you want to change something. Pwera na lang kung talagang plastado ka, hindi ka makagalaw, then you really feel sorry for yourself. So, balik tayo doon kay Mylene. Si Robson hindi magsasalita at si Kapeso hindi magsasalita kung walang sinabi si Mylene. So, whether pabiro yun or anything. So, balik tayo kay Mylene. So, baka sinabi na Mylene na maybe mag-charity vlogger ako. Meaning gustong sabihin niya siguro ay that, kung hihimayin natin, maybe yung sinabi niya is that, oh, maybe I will just mag-charity vlogger ako pag may na-receive akong pakete or pag may na-receive ako na marami naman at sobra naman para sa amin, maybe i-share ko, i-vlog ko na nag-share ako. But doesn't mean vlogger na siya. That means charity vlogger na siya. Meaning doon yung ano niya, yung ano niya, yung ano niya, yung sinabi niya na ganyan ang gagawin ko. Or meaning, talagang magcha-charity ako. Kasi kung magcha-charity siya, wala siyang oras sa mga anak niya. So, dapat doon naging, dapat doon naging maliwanag. Kaya lang, ang gusto kong sabihin, si Ramson, ginawa niya lang yung based na naintindihan niya. Ang ano niya, hindi niya hinimay kung ano ba yan, biro ba yan, Mylene, pinsan Mylene, kung pinsan kita, ano ba yan, totoo ba yan, ano bang klaseng vlog ang gagawin mo. Kasi tayo, kaagad-agad nagre-react. Kagaya ngayon, ang daming mga reaction. So, doon lang sa mga reaction na yon, sa mga official reactors ni Kuya Bal, iba't iba ang mga reaction nila. Doon pa lang, lalo mong pinasasama, o not even pinasasama, lalo mong
lalo mong pinagugulo kasi lahat nagre-react, may kanya-kanyang reaction. So lalong gumugulo. Hindi pa nga nalalaman yung katotohanan, ang dami na kasi mga clickbait eh. Ako nga minsan naiinis ako kasi minsan sabi, oh, naligo na si Nanay Ninita. Yung hinahanap ko, yung naliligo siya kasi nandun sa picture naliligo. Pero tingnan mo yung buong buong video. Kasi ako po, pag nanonood ako ng video nyo, hindi pa ako nanonood ng 1 minute, 2 minutes lang. Pag pinanood ko po yan, panunuorin ko yan kahit isang oras yan, kahit 20 minutes, 15 minutes, pinapanood ko po talaga yan from the start to the beginning. Lahat po kayo, wala po akong tawag nito, linalampasan. Kasi po, ang YouTube channel ko po, premium siya, nagbabayad ako. Kaya walang mga ads. Kaya diretso po. So pag alam kong may pagka-boring, ang ginagawa ko, inaano ko na lang siya, pino-forward ko na lang siya ng kaonte para doon sa So na-forward ko na siya, nakita ko na siya, wala yung naliligo. So doon nangyayari, minsan yung mga clickbait naman natin, doon minsan tayo nakakasira. So yung mga tao naman na magka-comment sa'yo, lahat na magfo-flow na yan, iba't iba ng mga masasakit or may mga naiinis na, may nagagalit na. But really, these people are just reacting based sa nakita nila, sa narinig nila at nabasa nila. So, ang pinakapunot dulo dito ay si Mylene. Kung hindi siya nagsalita or kahit pa nagsalita siya, kung hindi naman inaksyonan nung isa, wala sana itong mga haka-haka. Kasi yung mga haka-haka natin iba't iba. Iba't iba yung mga ano po natin, yung mga ano natin. Then, ang nangyari, kasi nga si Mylene ay busy at alam niyo naman po sa Pilipinas ang internet natin ay hindi naman reliable kahit nakaano diyan. Ako nga yung tita ko, I've been calling you and it goes right to the voicemail. Sabi ko hindi ko naman po pinatay yung cellphone ko, inano ko lang po, tinurn off ko lang yung sound. So, yung pala itong bagong kong phone, pag tinurn off ko yung sound, that means do not disturb. Sabi ko sa inyo, hindi po ako tawag nito sa gadget. So, meaning do not disturb. So, pag meaning do not disturb siya kasi naka-off siya, diretso mismo sa tawag nito sa voicemail. Or kaya, pag may nag-message sa akin sa Messenger, kung masama yung pakiramdam ko or natulog ako ng ilang oras, hindi ko nasagot, kala nila ini-ignore mo na sila. Wala nang tawag nito, parang ini-ignore mo na or binablock mo, but really it's not that. It's when you see that, diyan ka lang gagalaw or anything like that. So ganun ang nangyari kay Mylene. So si Kapeso naman sinabi niya, so dalawang tao na yung nag-legitimize na sinabi niya yun. Sinabi naman ni Kapeso na, ay, yun sinabi sa akin pero hindi ko sinabi sa inyo. But he just said it. Inano niya lang, parang itinapon ka na, hinulog ka na. So, dalawa ng tao. So, sino paniniwalaan nyo? So, of course, paniniwalaan niyo yung dalawang tao. Kahit maybe iba yung interpretasyon ni Kapeso, iba rin yung interpretasyon ni tawag nito, ni Ramson. So, dalawang tao na yung nag-legit na, ay, ayan, ganyan, totoo yan. O, ganyan, o, totoo. Ngayon, dahilan nga sa marami ng reaksyon, everyone is, everyone is climbing the wall and say, okay, tingnan natin kung sinong mauuna sa taas ng wall. Tingnan natin kung sinong mauunang makakita na totoo ba to, ganyan, ganyan. So everybody now is reacting. Kahit si Kuya Bal nakapagsalita na based on doon sa mga narinig niya. So, again, umano na, yung apoy, nagsisimula na, kanya-kanya ng punta kung saan pupunta. Yung tao namang nakapagsalita, kasi I can guarantee you na ngayong may cellphone siya, of course, she sees all the things that's going on YouTube. Kasi may internet na siya, o kahit wala siyang internet, pag pumunta siya doon kay Ramson, kasi sabi nga nila, si Ramson ay tawag nito, yun doon kaya nga nandun tumatambay kasi doon mataas yung internet, di ba? So, there is a huge chance, na nakikita niya lahat yung mga activity ng mga ng mga kumari niya, ng kung nakikita niya, oh shit, ito palang sinabi ko kahit pabiro, ano nang nangyari? So, magbabacktrack siya. Siyempre, magbabacktrack siya. Gagawin niya ang lahat para
yung kung ano man yung ano na, yung sabi nga nila magka-cover up na tayo. Kagaya ng nangyayari noon kay Trump na pag nagsalita na si Trump, ang gagawin, kasi totoo yung mga, kahit totoo, hindi totoo yung sinabi niya, kasi nagdakdak na siya, yung mga ano niya, mga tauhan niya, yung mga aide niya, magtatakbuhan na, hindi na alam kung saan pupunta kasi kailangan na nating anuhin to. Let's kill it. Let's cover it. Let's do something. We don't want this to spread. That's it. Enough. Whatever. Let's, ano ba sabi niyo yung tawag nito? Let's cover the track. Anuhin na natin siya. Ano ba sabi niya? Merong, yung isip ko hindi nag-ano, merong may word dyan. Anyways, so let's, ano na siya, so hinto siya, sasabihin niya, tapos ang ginawa niya, kinaumagahan kaagad, ang tinawagan naman niya na yung mga kumare niya, si Red Noveno na at si Lorne. Kasi si Red Lorne din, nag-ano na, marami iba't ibang react na. Oh, may mga kanya-kanyang advice na, mare, huwag kang ganyan, ganito, ganyan. So, nakita niya siguro yun kasi meron siyang inaano, pinapalo, sabi ko nga sa inyo, sa 35 Kalinga partners, or ilan man sila, I have 10 active Kalingap na talagang pag nag-ano sila, nag-live sila or anything that comes out under YouTube, nagkiklik ka agad kung gising nga ako, kung magandang pakiramdam ko or anything. Click rin ako automatically ganyan kasi nga sa akin po, nandito ako sa bahay, wala naman po akong ginagawa. Kaya po, nagagawa ko yung sabing wala ka talagang magawa, no? Kaya lahat mo nakikita, lahat ka nanonood. Kasi po, talagang hindi ako gumagalaw. Kasi nga, hindi ako makagalaw kahit magluto or makaano, minsan nasusunog kasi nga yung pakiramdam ko po. So, ang gawa ko lang, nakaupo lang ako, yun, ganyan. Click. So, parang hobby ko na siya kung talagang hindi po ako inaatake. Yan, nakalagay lang sa cellphone ko or sa iPad ko. Ito po iPad ko. Oh. Yan, dyan lahat nakikita ko. Habang nga, kahit nga ngayon nagsasalita ako pag may mga bagong, lumalabas, nagpa-pop out. So, I see who is coming and who has a new activities. So, doon, so, syempre, siguro may nakapagsabi na nakita niya. So, in the morning, nag-ano na siya na kailangan niya nang i-control. Sabi niya, damage control. Magda-damage control na siya. So, tinawagan niya na, sinabihan niya na kahit ano pong mangyari, hindi ko iiwan si Kuya Rab or whatever. So, yun na. So, yung isa naman, naniwala na kasi tawag nito, naiyak na kasi kala niya, totoo na yon. And maybe it's totoo. But because there's already two things na nangyari na, kahit kanino pa yan, yung nga sabi nila, pag may bote ka, may baso ka, or may vase or vase, pag nagka-crack na yan, kahit pa yan hindi basag, kahit pa po yan hindi basag, kahit pa yan nilagyan nyo ng glue, dahil nakita nyo ng may mga ano na, nandyan na yan, wala ka nang magagawa. Kahit kaano pa yan takpan, dahil sa nakita mo na sa isip mo na may lamat, may mga crack na yan. Yung ibang tao hindi nakita. So yung ibang tao hindi nakarinig at nakakita ng mga news na yan, okay lang sa kanila kasi hindi nila nakita, hindi nila narinig. But sa mga taong nakarinig at nakakita, nag-react at nagsabi ng kung ano-ano, nakita mo eh. So kahit anong tagpi-tagpi mo at takpan mo niyan, you already seen it. So ganun ang nangyari. So maybe totoo yung sinabi niya, hindi ako mag-vlog kasi wala akong time dito, ganyan. But you already said it. Maybe you really said it or not said it. Meron ka ng history. So ang mga tao, palagi ng may second doubt. There's always a doubt in you. Yung credibilidad mo, na damage na tarnish na. And it's not, and the sad part is most of the people that, it's not only Val who Kuya Bal or Bal, na may mga tinulungan or anywhere na lahat ng mga tinulungan either sa KMG o kung sino-sino pa man, there's always an issue na mangyayari. Kasi there's always, ano tawag nito, yung bang there's always opportunity. Palaging may opportunity. And there's always a person na mag-take advantage. There's always an advantage. Kaya kahit saan man kayo, palaging magkakaroon ng maraming magkakaroon ng problema. And I can talk for a long time, magmula kay Damiana, kahit ano-ano pa natin, himay-himayin natin. Kasi ang pagre-reaction, hindi lang reaction. When you are, you need, as a person, you need to be open-minded. You need to look outside the box.
Wag lang po tayo nakatingin lang kung ano nakikita natin. Let's look at, as a person, let's look at outside the box. Kahit may pinag-aralan po kayo, wala kayong pinag-aralan or ano pa man, kailangan niyo pong tingnan yung buhay ng isang tao. So let's say ikaw, nakita kita kasi ito diretso. Tingnan natin, ano ba kaya ang iisipin ng isang tao kung nandito ako sa likod? Ano ba ang anggulo ng istorya mo pag nandito ako sa likod? Ano ba ang anggulo ng istorya mo pag nandito ako sa kaliwa? So, you really need to find out yung reaction natin based doon sa hinimay mo na. So, dito po ang nangyayari. O, ngayon ang nangyari na, pinaniwalaan na ni Red at saka ni Lorne na ay hindi magbablog si ano. Yun po ang paliwanag niya. Of course, yun ang paliwanag niya kasi nga nag-backtrack na siya, nag-damage control na siya. Meaning, kailangan niya ng anuhin kasi nga kung meron ng mga sponsor na nainis or meron ng sponsor na mawawala or wala na. Kasi totoo, pag tatama si Kuya Bal, magbablogger ka, wala kang time sa sarili mo. Paano mo gagawin? And kahit sino po dyan, kahit sino, si Bench makakapagsabi how hard it is to be a charity vlogger. And kahit nga po ako as a sponsor, nahihirapan ako. Nahihirapan po ako kasi gusto kong tumulong ng tumulong. Gusto kong magpadala ng pera. Pero at the same time, kahit gusto ko pong magpadala ng pera, and sabi nga nila, pag binigay mo na, wala ka na anuin. Yun nga ang sabi ko sa asawa ko, doon sa kapatid ko. Itong asawa ko nagagalit sa akin because every time we go out, especially downtown, I see a lot of people begging. A lot of people are begging, and and it's known na merong mga tao nagbebeg, nakala mo walang paa, yung pala peke, kasi nakaluhod lang, kala mo walang paa yun. Tapos pag gabi na yun, naglalakad na or matanda na, kuba, tapos pag ano na, nakaano na, mga na-expose na yan. So, sabi ng asawa ko, why are you keep on giving these people? These people are lazy, these people are drug addict. Your money will be given, just going to be used for buying drugs. Sabi ko, yes, Dada. I know maybe they're going to buy it for drugs. But ang sabi ko, but in my side, ang ano ko po ay ano, how will I know that he's begging because he hasn't eaten for 2 days? Kasi kung if everyone is thinking that, oh, you're just gonna buy that for drugs, oh, you're not gonna buy it for food, you're not gonna help yourself, then ilang araw na yung ilang taong nagdudumaan sa yun ang parehong isip, yung tao hindi kumain ng isang araw or 2 araw. It needs to be at least one person to say, I care. Na I don't care kung binili mo yan sa drugs, I don't care kung binili mo yan sa pagkain kasi hindi ko alam kung ilang araw ka ng kumain. So that's my point. Sabi ko sa kanya, I know they are lazy, I know, but do you think, tama ang sabi ni ano ba, do you think they're gonna sit in that corner dirty, stinky, smell of pee, and everything, hasn't showered for how many days if they are in the right mind? Do you think if I'm in my right mind, I'll be sitting down in that corner, so hot, people are walking at you, just passing by, glaring at you, judging you, umupo ka lang doon maghapon? Of course not. The reason why they are like that is because their mind is no longer there. Wala na sila. Kasi if they are in the right mind, if they have their dignity, if they have their stuff, they're gonna sit in that corner. Diba? So, hi Jay, hello po, kumusta po? So they're not gonna sit in that what they call that, in that corner to beg. Siyempre, titindig yan, maghahanap yan ng titirahan, maghahanap yan ng trabaho. Iisipin nila na, okay, I need to move. So those are the things that a person, when you gave, hindi mo alam kung ano nang mangyayari sa pera mo. At the same time, kahit gusto kong tumulong ng tumulong, syempre kung yung ano mo, yung income mo naman ay yung way of money mo naman ay hindi naman mataas kasi kung hindi naman po tayo mayaman, so doon ka rin nahihirapan. Paano ba ako makakuha ng way na makatulong more? O kagaya niyan nung isang gabi ang ginawa ko kasi nga may gusto akong tulungan and naaawa rin talaga ako. Kinontak ko yung ano ko, yung mga kaibigan ko dito. And it's not only Filipino, but everybody. So I put on the group chat, Canadian that cares. So I sent them an email saying, oh, sorry ha na nawawala tayo sa topic, but I'm just giving you guys quickly about what's going on. Tawag nito na,
hi guys, please help me. Sabi ko, alam ko kako nagdito nitong mga pandemic na to, marami tayong tawag nito mga pinoproblema, and it's not only here in Canada but around the world. But mas lalo kako nangangailangan yung mga nasa abroad. So pwede po ba natulungan niyo ako na kahit piso, 2 piso, 3 piso, 5 piso. Kaya nga po nag-group yung mga nagcha-charity kasi imbes na kaunti lang yung ibabigay mo, pag nagrupo kayo, malaki na yon. So ang iniisip ko, okay, instead of me of giving $100 or $200, maybe kung merong magbigay ng ganito, madadagdagan siya. Karamihan sa mga tao, and it's true, you will know a person that really cares about you kung talagang sa'yo sila. Kahit ka pa vlogger or anything, kung sa'yo talaga sila loyal, kahit ano pang mangyari, nandyan sila sa'yo. Yung iba hanggang sing lang, kahit nga tawag nito, kahit nga tawag niyan, acknowledgement lang na, oh, I hear you, sorry, I'm sorry, busy ako, or sorry, I don't have money, ganyan, wala. Ignore lang sila. Pareho rin yan ng naglalakad ka na nakita mo na naggaganito, can I have some, can I have some, or can I have some money please, I haven't eaten, or may mga sign na. Kung lahat ng tao nag-ignore and nobody even give even 1 peso or $1, that person is not gonna eat for how many days? Kasi wala naman siyang ibang ways to access food unless somebody gave them food physically or gave them money. So, isang tao lang ang kailangang mag-care. And ayan ang mga nangyari sa mga natulungan ni Kuya Bal at ng mga Kalingap partners. Isang tao man lang ang mag-care, yun ang pinaka-importante. Mababago ang buhay ng tao. And that's what happened with Mylene, with Damiana, with Jemel, with Lola Lydia, with Lola Patricia. So everything changes and there's always going to be issue because everyone has an opportunity and an advantage. Whether taking advantage, disadvantage, whatever, there's always that opportunity. Kaya po nagkakaganyan, nagkaka-issue. So, ang issue naman ngayon is everybody is reacting sa tawag niyan, sa nangyari kay Mylene. So of course, Mylene will retract. But kahit po nag-retract siya, dahilan may 2 tao na nakapag-legitimize doon sa sinabi niya, whether pabiro lang yung sinabi niya or hindi na intindihan ni Ramson yung sinabi niya at hindi rin, iba rin yung pagkakaintindi ni Kapeso. That's where the problem now, kasi may iba-iba ng haka-haka, iba-iba na yung istorya, kasi iba-iba po yung angle eh. But ano nga po dyan, yung nasabi niya, if there's a fire, there's a smoke. Ang pinaka-ano po niyan, haba, ano bang haba ka po, ma'am? Ano po yun? Jay, ano po yung parang HB ka po, ma'am? Ano po ang HB? Jay, ano po ang HB? Di ko po alam ang mga ang mga term ng tawag niyan. Yung mga shortcut sa wording po, di ko po alam. Mababa meaning ano po yung HB? So doon po tayo nagkakaproblema sa mga tawag niyan, yung sinasabing if there is fire, there's smoke. So lahat ng mga nangyayari diyan or yung mga masalamuot or mga issue, may mga pinagmumulan po yan. Kaya hindi naman po mapapanimulan yan kung walang hindi magkakagulo o hindi ka maiinis as a viewer kung walang mga issue. For example, let's forget about kasi itong title kong fake news, there's fire, there's smoke, mga magkakasama po yan. Kahit po paiba-iba yung paiba-iba po yung natin, paiba-iba po yung sinasalita ko o yung ko, umiikot-ikot tayo, iba-iba yung topic, pero magkakasama po yan, magkakalink yan. Example, si Bernie. Kay Bernie, wala akong tiwala sa lahat ng salita niya. Bakit po? Kada sino ang kausap niya, iba-iba yung mga kwento niya. Hindi lang po iba-iba. Kung ayaw mo ng gulo, kaya nga sabi ko po, kung ayaw mo ng gulo, huwag kang magsalita. Yung kapatid mo, binabash na, okay, nagkamali na ka, huwag ka na magsalita, tumahimik ka na lang. Kasi habang ini-interview ka nung isa, yung interview mo, iba, hindi mo naalala kung anong sinalita mo doon sa sinabihan mo. Di, yun na.
in-upload na nung isa kasi nga may blessing naman, okay naman po, walang problema. Okay, naka-upload na. Iba na naman yung kausap niya, iba na naman. Tapos, so, parang naaano, yung bang gustong-gusto niya, parang yung style, ano siya, hindi naman niya pinasasama yung kapatid niya. Yung bang natural talaga sa kanya na magsalita. So, ganun din si Mylene. Yung mga salita nila, ano nasa, yung bang natural na yun, yung pagsalita nila. Pero yung inaano nila, ginagawa lang nila yun at the moment. Sabi niya, at the moment. So, Jay, di po ako high blood, bebe. Ano lang po ako nagtawag nito, nakakapag-react lang po ako doon sa mga ano natin, sa mga napapanood natin na ano tawag nito, na mga reaksyon na nagiging reaksyon. You mean what you get what I mean? Hi Benji, hello po. Nandito rin yung isa kong inaanak. Ilang bang mga inaanak ko dito? Mga inaanak na hilaw. So doon po yun po ang nangyayari, tawag nito. Nagkakanya-kanya yung vocal may sariling reaction. Yung Ram Aboy magkakaroon na ng reaction. Si Junay Panil magkakaroon na ng reaction. Si ano tawag nito, may mga kung sino-sino na pong magkaka-reaction. So yung mga reaction nila, mga iba-iba ring mga haka-haka, may mga kanya-kanya ring may mga, so yun rin po talaga ang nakakasalimuot. Kung alin yung mga reaction, yun din ang nakakasalimuot sa gulo. Kasi may mga kanya-kanya ng haka, yung nga sinasabi, pinangungunahan na. Yung kahit hindi naman mangyayari pa, pinangunahan na. So anong mangyayari? Pinangunahan nyo na, sinabi nyo na. So yun ang narinig nung isa, yun ang naintindihan ko, syempre magre-react ako. Yan, sige na, pag-usapan na natin. Tapos yung isa naman, iba naman yung narinig, ayun, pag-usapan din natin. So yun nga, kaya masalimuot. Kasi po pinangungunahan talaga natin. Hindi sa pinangungunahan natin dahil chismoso tayo or ano. Kaya nga yung sabi, tama rin si Entrata is that hindi budol-budol or kuwan, ano na yan, way mo na yan asa na yung para bang either na makatulong sa sa tawag nito, makatulong sa channel mo or talagang may mapag-usapan ka. Kagaya nito, nag-live ako. Sino pinag-uusapan natin? Yung ibang mga tao. Hindi ko pinag-uusapan ng sarili ko. Pinag-uusapan ko lang ang sarili ko pag mag-ano ako, yung bang magre-record ako ng halimbawa, kagaya niyan, Mary, ganyan. Yun, pinag-usapan ko sarili ko. And mostly makikita nyo dito po sa channel ko ay lahat yung sa akin o kung ano, pero yung mga kung saan-saan. Pag nagla-live tayo yun, napapag-usapan ng ibang tao. And me, this time, and again, and I'm going to be frank, it's an opportunity for me to talk. It's an opportunity for me not to bash, but to, alamin natin bakit ba. So now, may na ako, isang oras na pinag-uusapan natin ay ibang tao. Di ba? So, kahit pa sabihin na hi, Jane. Sige na po, tulog ka na, bebe. Tulog na po. Yung mga nasa Pilipinas, tulog na po kayo kasi late na. Pahinga ka ha. Take some vitamins po. Ingat po kayo. Pahinga na. So, ganun po ang nangyayari. If there's an opportunity, there's an advantage. People will take advantage, disadvantage, and everything. And lahat po tayo, sasabihin natin na kahit po ako oportunista. Kasi ginawan ko na ng opportunity na may mapagdakdakan ako ng isang oras. You know what I mean? Pero hindi ko meaning na ang gusto kong pag-usapan ay si Mylene or si Bal or kung sino pa. What I'm trying to say is I'm talking about the general. Kung ano talaga ba tayo as a tao, as a human being, ano ba yung mga natural nating action? Ano ba ang mga ginagawa natin? So ganun po ang ganun po ang nangyayari kahit saan man, kahit magpatik. Kaya nga bakit nagiging viral yung mga TikTok, nagiging viral yung YouTube, nagiging viral pangalanan na natin lahat, si Ilbana, Alawe, si Inot, si Madam Kilay, or anybody, nagiging lahat, tapos yung mga tawag natin, yung mga pina-follow natin kagaya ni Simply Race, ni The Ahern Family, sila Tita Ben, kung sino yung mga nagustuhan nating panoorin, kaya nagiging viral sila, kaya nagiging maraming subscriber because nagugustuhan nila or sa atin na lang or maybe each other or ako
kung ano yung nakapagpasaya sa akin, ano ang nakapag-ano ba sa adrenaline ko, doon ako manonood. So, kung halimbawa si ano naiinis ako, hindi ako manonood diyan. So, pareho rin yan ng kahit i-shoutout mo ang mga tao, kahit ano mo, pag nakita ka naman nila, boring ka, wala kang ano, wala kang walang mangyayari. Kahit ka pa charity vlogger, kahit ka pa, pero kung nakikita ko naman yung pag charity vlogger mo, hindi naman talaga bukal sa puso mo, hindi kita susuportahan. Meron ako, sinabi ko na yan kay Bobby, and ang kagandahan lang kay Bobby, and I really, really like Bobby, is that whatever you said to him, hindi nakakalabas. It's just between him and me. Pag may napapansin ako or anything, tatawagan ko yan. Sasabihin ko, Bobby, yung mga ano mo po, hindi ko siya binabas sa sa tawag nito, kasi hindi po tayo pwedeng magpahiya ng tao. Kung meron po tayo talaan, and that's what I advise for everybody. Kung meron po kayong nakikita at meron kayong hindi gusto, kausapin niyo ho ng masinsinan at harapan, or kaya i-message niyo po. Huwag niyo pong papahiyain. Kasi ang purpose ng pahiyain, ano ba purpose mo ng papahiyain? Para merong mga ibang mga magsalita, para mayroong mga ibang magtawag nito, mag-react or ganun. So, for example, yung may mga balak or ganun, sabihin ko, Bobby, ba't mo ba in-upload yan? Ibalak pa naman yan. Ngayon, pangungunahan na yan. So, at least, na-appreciate niya, ay oo pala, sa akin, inano ko lang na nagte-training ngayon, hindi ko inisip na makakaano pala yan. Di ba? So, ganun nga nangyayari. So, ganun ang nangyayari kay Mylene. Maybe Mylene just say something na hindi niya inisip na ano ba ito makakasira to sa akin. So, yun, nag-backtrack na siya, nag-damage control na siya. So, ito naman kina Red naman at saka si Lorne, naniwala na. So, oh yeah, hindi mangyayari yun. Of course, hindi mangyayari yun kasi na-test na yung water. You've already tested the water. Ano ba yung water? Hot or cold? Ano ba to? Magiging famous ba ako dito o marami bang magsusuporta sa akin o wala? So, na-test niya na walang susuporta sa kanya. Instead na susuporta sa kanya, lalo siyang dinikdik. Tapos naman, hinulog niya na yung isa, hinulog din siya ng isa, lahat na naghulugan, o may kanya-kanya ng hulugan. O, di lahat kayo may bukol, lahat tayo may bukol, kasi nga naghulugan na. O, ganun ang nangyayari sa tawag nito, sa ano man mangyari sa'yo, hanap ka ng kwento na, o kahit kwento, or madami, maano mo yung damage. Pareho rin yan na, ay, nabasag ko to, nandito pa ako sa bahay ni Rosa. Nabasag ko to, paano kaya to maano na hindi niya mapansin? Ayun, kanda naman, sige na. Pero ako, nakita ko, may lamat na, pero si Rosa, hindi niya nakita na nabasag ko pala yan, may lamat. So, ganun rin yun sa social media. Kung yung isang halimbawa si Jay, hindi nanood nung ni Bench, hindi niya malalaman na si Bench may nabasag or may nasabi kasi nga, hindi naman niya pinanood. So, kung sino yung mga nanood, yun lang ang nakakaalam. So, pareho rin yan sa tawag nito, yung issue na kung may sinalita ka, if there's a fire, there's a smoke. Ang mga tao hindi magsasalita, hindi magchichismis kung walang nakikita at walang napapansin. Ganoon po tayo. And tayo mga Pilipino, mahilig sa mga ganyan. And natural na sa atin yun. Na pag may ina-analyze natin, sabi nga ng asawa ko, you're analyzing it too much. There's nothing much on it. All I said is this. And now you're bending it sideways, crooked, you're bending it forward, backwards, pero yung sinabi ko lang naman is isa. Ngayon, ginawan mo na ng ilang words. Kaya doon kami minsan hindi nagkakatinginan sa mata kasi sasabihin niya, honey, I only said one word, but you already made it this way, that way, going that way. Ito-analyze mo na. Kasi ganun po tayo mga Pilipino, ina-analyze natin palagi. So doon po ang kwentuhan natin sa fake news. And if there's a fire, there's a smoke. So now, balik po tayo sa tawag nito, sa Racist Act. Same thing. As a person living abroad, I have experienced, tawag nito, yung, lalo na tayo pong mga OFW, whether saan ka man po naroon, and maski tayo nasa Pilipinas. And a Racist Act is not about, kasi tayo pag ganyan na konti-konti lang na ay racist ka na. Pero kung tutusin, hindi naman, ano ba talaga ang pinag-uusapan? Kasi ang race is about, kaya nga sabi nila, a race is about, halimbawa, Pilipino ka, you're from Africa, you're a Chinese, you're Japanese, you're Mexican, or you're what they call that, you're Jamaican.
it's a type of race na kung ano yung kung saan ka nagsimula at populasyon. Doesn't mean na ito palang katabi ko, galit na galit ako kasi yung luto niya ang baho-baho. It doesn't mean I'm a racist because ang baho-baho ng niluluto niya. So, nagiging ano ba siya, yung bang, yun ang pinaka-ano natin, tawag nito, yun ang pinaka-bang madali nating sabihin, you're a racist. But, kung again, hihimayin natin, abo pa ba talaga ang racist? Kasi tayo mga Pilipino, ganoon din tayo. Pag ayaw natin sa, ito sasabihin ko po sa inyo ha, and I am real, and I'm a realist. Karamihan po dito ayaw makihalubilo sa mga Pilipino. Bakit? Pilipinong-Pilipino ka na, marami ako nakilala dito, ay Pilipino ka po pala, ba't hindi? Ay, ayaw kong pumunta mga Pilipino, minsan ang iingay or minsan ganito, yung parang nahihiya na sila or kung ano pang sasabihin nila or kung ano pa man. Or pag mga nakasalamuha ng mga ano, ayaw na nila makisalamuha sa iba. Is that considered racist? Or yung asawa ko, halimbawa, hindi man lang yan nagsalita, pero halimbawa nagsabi ako na, oh, tingnan mo naman yung mga itim na yan. Bakit yan lumipat dito? Ayaw ko makatabi yan. Does that mean I'm a racist? We need to find out what's the cause of tawag nito, yung tao kung bakit galit sila or ayaw nila makihalubilo sa'yo. Ito po ang sa akin ha, opinion ko po to. Ito ang ano ko. Let's start with Madam Kilay. Okay? Na-viral yung ano niya, yung katabi niya. Si Madam Kilay, kung Tinagalog siya or Pilipino yung siguro yung nakabangga niya, sigurado baka plastado pa, baka na ano pa, na tawag nito kung ano pang nangyari. Kasi tawag nito, nagkakaintindihan kayo. Kaya siya kalmadong-kalmado kasi nawawala, nako-confuse siya, nawawala, hindi niya maisip kung ano yung sasabihin niya kasi hindi naman siya talaga magaling na magsalita ng English. And all of, lahat ng, ako rin po hindi rin. Kaya lang, minsan, pag matagal ka na rin sa isang lugar, nasasanay ka na rin, kahit may accent ka, nasasanay ka na magsalita ng English or kung ano pa man, whether Italian ka or ano ka. Night, Inday Kelly, salamat po. Salamat po. Ngayon, tawag nito, yung bang, saan na ba ako nawala ako, yung tawag nito, yung, ngayon, so doon sa issue na yun, galit na galit yung babae kasi nga yung aso niya nakawala. And we have to realize too, mayroon pa ako isa pang isang comment dyan about dog. Kaya ko kasi nag-ano ko sa yung dating katabi ko. Tawag nito, tawag yan, nakalabas. And you have to realize na yung aso niya is, what they call that, it's very big. It's parang Siberian Husky. So Siberian Huskies are known, they are very mild-mannered, sila, tawag ito, mabait sila, pero tawag nito, very playful. So ang ng husky is that once you see them, you think na pag na sila na kumahol, kala mo aatakihin ka or kala mo kakagatin ka. Kasi yun ang tendency ng husky is they look very aggressive, but they are not. They are very playful. Ako 4'8" lang po ako, ang baba ko. So if you what they call that, if that dog jump on me, syempre lalo na kung aggressive yung takbo niya, pero yung takbo niya hindi siya kakagat sa iyo. Gusto niya lang sabihin is tatakbo ako sa iyo para tumalon ako sa iyo, i-hug kita. Love me. Ganun ang mga aso. So lalo na pag malalaki, so matatakot ka. So her dog is very big and very playful and full of energy. Kaya nga po tayo as a tao, we cannot just, oh, I love this, I love that. You need to research your pet or your family, sabi nga, per family. Kasi hindi ka basta-basta lang, ay si yan ang uso ngayon, kumuha tayo ng ng American Bully. Ay kumuha tayo ng Dachshund. Ay kumuha tayo ng ng Pomeranian. Ay kumuha tayo ng ganyan. No, you really need to, doesn't mean na si Pulano at si Pulana ganyan ng mga, eto ang nagiging inbreeding ngayon, kunin natin. Sige, tayo,
ano tayo, bili tayo niyan. No, you really need to kasi ang husky niya, yung aso niya, is a very active dog. Those dog needs to run kasi kaya nga sila sinasabing Siberian Husky. They are used of running. They are used to be in a cold weather. They are a dog that's supposed to be outside. You cannot put them inside a house. You cannot put them in the cage kasi maano sila, malalo sila magiging hyper. The more they're gonna be hyper. So, doon po nangyayari na kaya yung mga aso, kahit kasi may ano siya, may fence siya. Yung fence niya is 4 foot, 5 foot ba yun or 6 foot? Ang mga aso, nakakatalon talaga yan. Pag full of energy, there's no fence that can hold those type of dogs. Talagang magkakawala yan, lalo na pag hindi mo inilalakad. Kasi dapat those dogs needs to be walked twice a day, 3 times a day, for how many kilometers. Kailangang pagurin mo yung mga malalaking aso. Kasi kung hindi mo sila pinagod at pinalabas mo lang sila sa likod, gagawa at para yung bata, gagawa yan ng kabalastugan. Ang aso ko, pag pinalabas ko, pag hindi ko yan inano, ang ginawa niyan, kinalkal yung lahat ng lupa. Sabi ko, pakaputi-puti mo, kung saan pa yung nandoon na may mga putik, doon ka pupunta. Papasok yan ang itim nito. Kasi hindi ko siya inilakad. Tinamad yung asawa ko, or tinamad ako, lalo na ako hindi nakakalabas. Hindi siya nakakalakad. Kaya yun ang mga ginagawa nila. So even if Jinky did not want the dog to be out, it jumped. So pag nag-jump yan, wala kang magagawa. Malalaman mo na lang yung kapitbahay mo kumakatok na sa iyo, sasabihin na, oh, by the way, your dog is in my yard. So one time, let's say it happened one time. Kasi syempre yung babae natakot siguro kasi kala siguro, holy shit, is this dog going to attack me? He's in my yard. I don't want him in my yard. Maybe yung babae talagang ayaw niya ng aso kasi nga, kaya nga wala siyang aso kasi ayaw niya ng aso. So we really need to find out too what's the root of that rage. Kasi yung rage niya is really, she's shaking so bad. So, does it mean, is she a racist? Yung shake niya, talagang yung galit niya, talagang galing dito sa tiyan, talagang ready to throw up yung niya. Doon siya nagtawag nito, doon siya galit na galit. So, and the more na hindi nakakapag-explain si Jinky, lalo siyang nagagalit. And instead na, oh, I'm sorry, ganito. So, it's how you diffuse the situation. Doon nagkakaiba yung magaling na si Jinky kasi hindi siya pumatol. So, hindi na yung apoy, hindi na sana doon instead na nag-video, sinabi niya na lang, again, it's an opportunity or something. Pag galit na yung babae, pumunta na sa harapan mo, sana sinabi mo na, pasensya na po, I'm really sorry. You're what they call that. I'm sorry the dog came out again. It's an accident. I'll make sure the next time that when he goes out, I'll put him in a chain. I'm sorry. Ganun na lang sana. And then, sorry, I've gotta go. I'm sorry. Hindi na sana niya in-interview, hindi na siya na sumagot. Di sana, hindi na rin siya, si Karen, hindi na magba-viral. Hindi na siya maggaganito, kasi inano mo na, dinifuse mo na. So again, it's the situation and how you diffuse the problem. Kasi kung sabi ko nga, kung ako nasa harapan nun, baka ma-jail din ako kasi sabi ko baka binuntal ko na rin siya. Kasi yun ang sabi ng asawa ko, honey, I don't worry about you. I don't worry about you. I worry about the person that you're going to have a problem with. Kasi alam niya, kilala niya ako. Sabi niya, honey, you are a type of person that malumanay magsalita. You think you're just a very fragile person. You think people look at you before you talk. They think that, oh, maybe she's uneducated. Maybe she's a domestic helper. Maybe she's this. Maybe she's that. But di nila alam na you pull a punch. Sabi niya, you pull a punch. You're full of firecracker. You're full of sabi niya, you're full of venom. You're full of spice. So doon sila nagtawag nito. Doon sabi niya, so I'm not worried about what's going to happen to you. I'm worried about the person you're going to have a problem with.
So, sabi niya, that's why I never worry about you. So, pero if ever I'm with you and somebody did that, I'll be the first one who's going to be in front of you to support you. So, ganun ang nangyari. So, yung kainisan, kagalitan na hanggang dito sa ano niya, dito sa pusod niya, yung galit niya, there's a root for it. Hindi, kasi dahil sinabi niya, what do you mean racist ako? Kasi doon na siya nagalit kasi yung sinabi niya, are you a racist? Kasi yun na lang yung nasabi niya sa harapan niya kasi hindi nga siya makapag-English. Yun ang sinabi natin. Kaya nga sinasabi natin, ano ba ang racist? Because nagalit yung babae na ayaw papuntahin yung aso, nagalit sa kanya, racist na ba siya? Eh hindi naman ang pinag-uusapan ang kulay, pinag-uusapan yung aso. Kaya doon na rin nagalit yung babae. Ayun, na-viral na siya kasi nga in-entertain niya pa. Sana hinayaan na lang sa, sorry po ma'am, I'm sorry, this is the second time, I'm sorry, I'm going to make sure. And then that's it. Hindi na siya kung ano-ano pa. At yung kasama naman niya, video ng video. Pareho rin niya na na-aksidente. Alam mo na nga dumudugo na, alam mo na nga kailangan ng tulong, imbis na umupo ka dyan, na tulungan mo, or may nag-aaway, anuhin mo, hindi kundi video ka pa rin ng video. So, you're also an enabler. You're also the person who you also help these people. Yun ang nangyayari. Imbis na tumulong ka, imbis na pakalma ka, kumalma ka, alisin mo, ikaw pa yung naggagatong. Doon nangyayari yung mga viral. Doon nagkakaanuhan, doon nagkakagulo ang mga issue. Kasi nga, imbis na may isang tao na tumigil at patigilin, hindi, kasi sige lahat lang tayo, lahat nakaano. Lahat rin lang tayo nanonood. Walang mga pakialaman. Nag-i-enjoy tayo kung anong pinanonood natin. Hindi natin inano, ano bang cause ng rage ni Karen? Bakit ba siya galit na galit? May phobia ba siya sa aso? Or pumunta ba yung aso sa loob ng bahay? At akala niya aanuhin siya, atakihin siya, kaya siya pumunta doon kay Jinky at sinabihan niya na itali mo yung aso mo. O ganun, di ba? So doon nangyayari. So pareho rin yan ng may lumipat dito sa katabi ko, sabihin na natin na Bombay. Tapos, ang baho-baho ng niluluto nila kasi hindi mo naman, ang baho ng niluluto pero ang sarap-sarap kainin. Ang sarap-sarap kainin. Hi, Joseph A.G. Salamat po sa pagbisita sa ano ko po. Mega loud out sa'yo. 6 people in the house po. Maliit lang po tayo. So, nag-uusap po tayo. Pinag-uusapan po natin iba't iba ha. Kung gusto niyo po, pag panoorin niyo po para maintindihan niyo po kung ano yung pinagdadakdak ko dito. So, meaning, nandito siya. Ayoko yung kapareho rin dito sa bahay. Hindi po ako ayoko po magluluto yung asawa ko ng bacon. Every weekend nagluluto po yan ng bacon. Ayoko po ng amoy ng bacon, nababahuan ako. Pero masarap siya, nasasarapan sila. Kaya ang gawa ko, pag nagluto sila, ayan, lahat kandila, puno ng kandila, kasi ayoko maamoy yung bacon. Hindi po ako nagluluto ng Filipino food dito sa loob ng bahay kasi nga, yung amoy natin, hindi, sarap-sarapan tayo, pero pag may ibang taong pumasok, iba yung, kasi diba pag nagbisita tayo, lalo na tayo dito sa abroad, pag nagbisita tayo sa mga kaibigan natin, pag mga may niluto, yung amoy, hindi siya mabaho or anything, masyado lang siyang masangsang or masyado lang siyang strong. So kagaya rin yan ng tawag nito, ng katabi ko, halimbawa yung katabi ko ay Bombay, ang baho ng mga niluluto, tapos nag-i-stick pati sa ano mo, kahit nandun ka na, lumayo ka na, pumasok ka na sa loob ng bahay mo, nandoon sa mga mo, sa buhok-buhok ng ilong mo, ang amoy, naaamoy mo pa rin. Pag ganon mo, amoy mo pa rin kasi nga strong. Pero pag kinain mo, ang sarap. Galit na galit ako. Sabi ko, ang baho-baho naman, hindi ka makaano sa labas kasi ang baho. Does that mean I'm a racist? Kasi ayaw ko nung niya, nung nila, nung amoy nila, nung amoy ng niluluto. So those are the things na natin, na dapat isipin natin as a person. Ano ba yung talagang meaning ng racist? Ano ba yung meaning ng tawag nito? Kasi nagiging ganun na, pag sinabi, ito po ha, hindi ako maano, punta ka ng mga bus. May mga Pilipino nagsasalita. Nandun ka sa harapan, nandun sila sa likod. Alam mo mga Pilipino, bakit po alam mo mga Pilipino? Kasi ang lalakas magsalita. Pareho rin yan ang sinasabi ng asawa ko at mga anak ko. Mom, you're just in front of the camera. Mom, you're just on the phone. Grandma, the two of you are sitting in front, but the way you guys talk, you look like you're fighting. Pero hindi lang po tayo mga Pilipino, mga Vietnamese.
mga Chinese, yung Korean. Yung kala mo mga magdudura o kano, pero yung pala, ay, o kano, ganyan. Kung ano-ano. So parang palagi mo nag-aaway, mga Italian, kamay, ganyan, ang lalakas din. So, doon mo maaano kung ano ang ano mo kasi depende sa pagsasalita mo. So, limbawa nasa bus ka, nandun ka sa harapan, yung mga tao sa likod mo, mga magsalita. So, syempre, sa kalakasan mo, kahit malayo ka, naririnig mo kung anong pinag-uusapan nila kasi ang lakas nga. So, halimbawa, may isang tao, syempre, halimbawa, nagkaroon ng merong problema or may inaano, may iniinda or maybe may problema or may inis, ayaw niyang marinig yung ano, yung usapan natin, yung mga dakdak, yung mga napakalakas. Pag gumanon ba ako, sabihin ko, guys, can you please lower your voice? If you're gonna speak your language, can you make it a little bit lower? Am I a racist now because I told you not to speak your language? Am I a nosy now because I want you to speak English only? That I want you to speak English only. Maybe if you speak English, maybe you'll be a little bit quieter. Am I a racist now because I turn around and say, can you please lower your voice? Or can you please don't talk so loud? Tapos doon na, yung isa naman pumatol, tapos kung ano-ano na, racist na ba tayo? Kasi ganun na nangyari. Na ano na ba na tayo kasi sinabihan kita ayaw ko magsalita niya kasi hindi ko naiintindihan. So, doon yun nangyayari tapos nagiging viral. So, those are the things that's what happened. Yung ano tawag ito. Pero meron rin talagang mga racist. I'll give you an example ng racist. Okay? Kasi po, 30 years na ako dito sa Canada o 32 years na. I've experienced not so many but here and there, ganun. I'll give you the first example as a racist. I went to a store sa mall. Ngayon, dahilan yung asawa ko, binilhan ako ng kwintas. Gusto ko siyang kumuha, gusto ko yung kwintas na binigay niya sa akin, mamahalin at maganda talaga. Ngayon, gusto kong, kasi may bato siyang sapphire, gusto kong, kasi pang ano yun, sinasabing pang formal. So gusto kong anuhan siya ng hikaw. So pumunta ako sa jeweler store. May 3 babae, sabi niya, pinakita niya ng pinakita doon sa 3 babae yung mga ano niya, kinukuha niya talaga, ginaganon niya. Tapos inaano niya, kinukuha niya, pinakikita. Tapos, nung ano na, nakita niya akong nagtitingin, ibinigay niya yung tawag nito, yung customer doon sa isa niyang associate. Sabi niya, can you take care of them? Show them everything. Tapos, pumunta siya sa akin. Sabi niya, can I help you? Sabi ko, oh, hi, how are you? What can I do for you? Again, it depends on, makikita mo naman sa tono, pagsasalita ng tao kung ayaw nila sa'yo or ayaw, hindi lang ayaw, kundi kung ano ba ang ano nila, ano ba ang issue nila. Sabi ko, oh, I'm looking for, what they call that? I'm looking for an earring. Can I be able to look at some? Sabi niya, what type of earring you're looking at? Sabi ko, oh, I have a blue sapphire necklace and I'd like it to have a partner of a sapphire earring, white gold. Okay. Tapos pumunta siya. But before I show you the jewelers, can I have your driver's license, please? Yung 3 babae sinundan ko ng pagpasok, ha? Yun ang unang inasikaso niya. Ako, inayaan niya lang nakatindig. Yung isa nandun lang sa sa booth. Ewan ko kung anong ginagawa. So, inasikaso niya kaagad. Pinakita niya kaagad. Pinulot niya yung mga ano. Pinakita niya kaagad yung mga jewelry. Wala siyang tanong-tanong na can I have your mga puti yun, ha? Wala siyang tinanong na, oy, can I have your, what they call that? Can I have your driver's license? Can I have this? Can I have your ID? Ganito. Wala. Pinakita niya lang. Pero nung ako na yung inaano niya, bago daw niya ipakita yung mga jewelry, she needs to see my driver's license or she needs to see my ID. Sabi ko, what do you mean you need to see my ID? Well, because it's our company policy that before we show the jewelries, especially if it's a pricey one, we need to see your ID to make sure that you're the person that the person that wants to see an ID. Sabi ko, what's got to do? And then, sabi ko nga, depende yun sa, sa mood mo, ng tao.
during the confrontation, depende yun kung anong sitwasyon. Kaya hindi ako makapagsabi na sana hindi mo na lang ginatungan, sana kasi hindi ko po yun masasabi kasi nga iba't iba po ang sitwasyon natin. It depends on the situation. Kasi kahit saan tayo pumunta, pag natapos na sabi mo, I wish I have done that. I wish I did. You wish you could, you would. You could have done, but it did not happen. Diba? I wish I could, I would, but it did not happen. So, move on. Diba? So, sabi ko, what do you mean? I said, what is the driver's license got to do with me looking at the jewelry? Oh, we want to make sure. Well, first of all, sabi ko, those 3 women in there, same time I came in your store. You were all smile. You asked them, how can I help you? Different from what you asked me, how can I help you? And then they said, can I look at that? Can I look at that? And you took out all the jewelry out. Look at them. They're still looking at it. If you're telling me that it's company policy to look at driver's license or ID, how come you did not ask them about ID? Why me? Can you please explain? Di ko pa sinabing, are you racist or what? I said, could you explain? She says, no, I don't have to explain to you. It's company policy. I said, I understand. Sabi ko, if it's company policy, then you should have asked them, not only me. Because company policy means you are following the rules. You are abiding by the rules. So if it's company policy, then you should have asked them about the ID before you show up and took out all the jewelry out. And by doing this, you are only what they call that. You are profiling me. You are just you are asking me because of what? I want to know. Because if it's company policy, then it should be done to everybody. But if it's you're only randomly asking people, that means you're profiling me. So if you're profiling me, I'm okay with that, but I want to know why. What makes you choose me as the person to do a random ID inspection? What makes you decide that, okay, you, I will do? Sabi ko, you need to explain. Because if it's company policy, then it's company policy. But if you're randomly checking people, that means you're profiling, and that means there's a reason. Is it my outfit? Is it my color? Is it how I speak? So, ganun ako. Sabi nga ng asawa ko, hindi ako mag-worry sa'yo kasi I know how, kasi yun nga, di ba? Kala mo, ay siya, wala yan binatpat. Sige, tingnan natin. But you don't know me. So, yun ang sinabi ko. Okay, I'm not gonna live here. Sabi ko, I'm not gonna leave this store. I'd like to speak to your manager and I'd like to see if it's company policy and if it's in the paper. And if it's in the paper, I want to know, and it should be big, posted, and in that wall saying that you will probably randomly chosen for ID. If you're in the store, it's our what they call that, it's our choice to do this. If this, all those rules should be on that wall. So no matter what, who comes in the store, then they will understand that, oh, I was randomly checked. Oh, I was this. Oh, I'm not wearing a proper attire. Oh, I'm just wearing a bra, so I'm not allowed to come in here. You know what I mean? So if it's a company policy, it should be there. So no matter whomever comes in your place, they know and they understand what's going on. So sabi ko sa kanila, okay, fine. It's company policy. Where's the policy? Hindi nila sa akin mapakita. Okay. So even the manager, I'm sorry ma'am if this happens to you. So sinasakyan niya na yung isa, pero alam ko nagtitinginan sila na, oh shit, now what? Oh shit, now what? Anong mangyayari na? So I told them, okay, there's no paper. So now my question is, why those 3 got the jewelry cases sitting in front of me? So yung 3 babae nakatingin na rin kasi naano na nila, hindi ako nagsalita ng mataas na boses, hindi ako kalma lang ako, hindi ako nakikipag-away. Yung sinabi ko lang na, if those 3 ladies, and makalma yung ano ko, pero may punch. Sabi ko, if those 3 ladies can look at jewelries without IDs, and you're telling me it's company policy, but you cannot show me the company policy, it's not in writing, so I want an explanation. Why me? Why randomly choose me to get an ID? Why ganito? Hindi sila makapag-explain. So sabi ko, you know what? If you guys going to do this, and maybe it's just me, maybe because I'm an Asian, you think I cannot afford jewelry. Do you think I'll be in this store
oogling and goggling and wow on your store if I cannot afford. I don't go in stores just to look at. And if you think that I'm going to rob and you need my ID, you have how many cameras in front of you? Sabi ko, that's enough for an ID. And if you want an ID, I said, I live in this town for 15 years. I can even give you my address. I said, you can see where I live. So maybe that would ease your mind that I will not steal any jewelry. And if you want an ID, I can show you my ID. Inilabas ko yung ID. Here. If what that makes you happy, I'll show you my ID. So, alam kong racist sila kasi ipinakita nila wala naman doon sa usapan na ganito ganyan pala. So, I know they are she is racist kasi pre-profile niya ako eh. Inano niya ako, ayaw niyang pakita sa akin, hindi niya inilabas yung jewelry, hawak-hawak niya yung key hanggang wala akong pinakikitang ID. Hindi niya ma-explain sa akin kung bakit kailangan niya ng ID. Isa yon sa part ng being racist. Wala siyang tiwala sa hindi ko alam kung Asian or ano pang kulay. That's the one that's called racist. When you have no explanation on why is your action like that. Ganyan po ang racist. Now, I have a second situation. Racist ba to o hindi? We moved to another location. We are, bumili kami ng bahay and we put the fence on. But the fence that we put on, instead of wood, I have it iron fence. So on the iron fence, there's about 5 inches, 6 inches on the gate. There's about 5, 6 inches. Kasi ano siya, yung rod iron sa, yung para bang, ano ba yun? 20 mil, 25 mm na ano, rod iron. So may space siyang ganito. And then, yung mga anak ko, they're only 4 and 3 years old. Yeah, 4 and 3 years old. So, sabi ko, yung backyard ko, wala kaming aso, di ba? Yung backyard ko, ang ganda, ang linis. Ngayon, every morning na maglalaro yung mga bata, they're going to see a dog's poop in my backyard. Sabi niya, Mom, there's a poop in the yard. Sabi ko, what the heck? We don't have a dog. We have a fence. Sabi ko, how the hell? Sabi ko, oh, maybe that's a raccoon. Maybe it's a raccoon or maybe it's a skunk, a squirrel. Pero sabi ko naman, for a skunk and a squirrel and a raccoon, the poop is big. Because I know the raccoon and skunk, the poop is tiny. So sabi ko, oh no, that's a dog poop. What the hell? Ngayon, pinulot ko. And then every other day, I'm picking up maybe 1 or 2 kasi hindi naman naglalaro palagi sa likod yung mga anak ko. And then always, sometimes, like, what the hell? There's another poop again. Kasi mga anak ko nagro-roll over siya. So pick up ko ulit. Lagay ko sa harapan ng garahe namin. Yung garahe namin nangangamoy na kahit may ano ka, may tawag nito, may takip ka kasi may aso, kasi yung garbage collection dito is only every week. So every Wednesday. So from Wednesday to the next Wednesday, you're stuck with the garbage with the stink. Sabi ko lang kaya to, palaging may dog poop dito sa backyard. Ano bang nangyayari? Then, what they call that? Sabi ko, okay, let's find out. Then one night, I have, kasi pag alas 5, alas 6, sinasara ko na yung shutter ng likod ng namin, ng pinto ng likod. Kasi nga, ayoko yung katabi namin sa likod yung nakikita yung ginagawa mo sa loob ng bahay. So, kaya sinasara ko yung kurtina. And then, I open up the curtain. One time, I forgot. And I see a shadow moving. Sabi ko, there's a dog in the backyard. The gate is closed. Yung pala, kasi both my neighbor and I have the same gate. Yung pag pinalabas pala yung neighbor ko yung aso niya, when she let the dog out, the dog will also come out on the gate kasi kasya siya, kasi maliit siya. So he sneaks out on the gate and comes in on our yard. So that's when I found out that every time she let the dog out, he comes to my yard to poop. So that's when I went to her and knocked on her door and I said, hi, how are you? Sabi ko, you know what? Magaglawa na lang tayo ng pangalan. ABC. How are you? She says, oh, hi, Nina. How are you? Sabi ko, I pick up a lot of dog poop and it's been 2 weeks that I've been collecting them. I'm sorry, but I think your dog, every time you let her out, she comes to my yard. She says, what do you mean she comes to my yard? I said,
it's your dog comes in, because I said the other night I've seen her pooping in my yard. So that's when I realized that she's the one who's been coming to my yard. And she says, "Oh yeah. I'm sorry, Nina. Okay, I'll pick up the dog poop, and I'm sorry, and I'll what do you call that? I'll take care of it." 1 week later, 2 weeks later, nothing was done. So palagi pa rin akong nagpipick up ng poop. And like I said, the kids run around, they roll over because they are only 3 years old. So basically, they are enjoying the grass. They have a small slide, so when they slide, they sat down, they do this and do that. So every time for the past 2 weeks again, I've been picking up poop, sometimes every day, but I've been dealing with it. So finally, another 2 weeks, I start picking up the poop. So the 3 days I pick up the poop and I put it in a grocery bag and I tied it. And I did not want it to put it in my garage anymore because it's stinky. So sabi ko, why should I'm gonna have it in my house when I don't have a dog? So what they call that? So what I did is I wrapped the bag, put it in, and her garage is closed. So what I did is I put it on outside the garage door. So I put it in, leave it there. And then she knocked on the door the next day. She was so angry. She says, "Nina, how rude of you. What the hell?" I said, "What do you mean?" He says, "Well, why did you freakingly," and she said the F word, "freakingly leave that shit on my front of my house? You're so rude. What the hell?" I said, "First of all, ABC, that's not rudeness. I think you are the rude person. Kasi sabi ko, I went to you, I knock on your door, I talked to you nicely, and I said, your dog has been pooping in my house, and I've been collecting them. And I have 2 kids been rolling in the grass, and I need to have that grass clean. So I've been collecting them and I've been putting them in my garage. But because it stinks the garage, I don't want that in my garage anymore. So I collected them and put it in you. Because first of all, you promised me, you came to me and said, you told me that you're going to collect them or you're going to make sure that the dog is not going to come out in your yard anymore. So you have not done that. And it's been 4 weeks that it's been doing that. So finally, I have it. I said, no, I pick it up and put it on you. And it's your dog. It's your dog's shit. So, and she says, well, you should have just let it done in there so it will be a good fertilizer. Doon na nagpantig yung ulo ko at saka yung tenga ko. Sabi ko sa kanya, excuse me, ABC, what do you mean fertilizer? I said, do you know I pay $350 every season to have my yard cured or have my yard taken care of by somebody? I paid $350 to have it sprayed, have it so it will be nicely done and has a proper fertilizer. Why the hell do I want a dog shit fertilizing my yard when I have kids rolling around on that? Then I should have just knocked on your door and said, hey, ABC, let your dog come in my backyard, fertilize my yard so my kids can roll over on that yard. I said, what kind of analogy is that it could be fertilizer? If you wanted fertilizer, then put it in your yard. Why are you getting angry that I put that in front of your house? First of all, it's your dog's shit, not mine. It stinks. I don't want that in my house. So I don't want you knocking on my door telling me that I'm rude, because I think you are the rude and the ignorant one. Instead of you apologizing for saying, thank you, Nina, for collecting the dog. I'm really sorry. I've been really, really busy. So can you please, my apologies, just, thank you. I will, no, kumakatok ka pa dito sa pintuan ko at kala mo, bababa ako sa'yo. You think I'm going to back down? No, it's your shit. Clean your shit, cover your shit, and keep your shit. Ganun ang sinabi ko sa kanya. Tawa ng tawa yung asawa ko kasi sabi niya, at least sinabihan mo siya ng kalma at ano tawag nito, politically correct. Sabi ko, tama naman. Sabi ko, why do I have to pay for somebody to clean and fertilize my yard, $350 every time they show up? Tapos sasabihin niya sa akin yung dog shit fertilizer daw? Anong klaseng analogy yan? So that I can be able to, ganun din. Ano ba yun? Racist ba yun? Because nakipag-away ako sa kanya, yung katabi ko, sinabihan ako, racist ba yun? That's not racist. That's just a regular argument. Kaya minsan, ang racist acts, ano ba talaga yung racist acts? O sa ano lang natin yun? Again, ano ba yung sa pandinig ba natin? Sa pagkakakita natin? Ano ba yung naiintindihan natin? Do we understand it really? Ano ba talaga yung pagkakaintindi natin?
Kasi tayo mga Pilipino, racist din tayo pagdating sa mga ibang ano, di ba? Racist din tayo pag ano ba, tawag nito, racist ba tayo because ayaw nating makatabi yung taong grasa? Racist ba tayo? Kasi sabihin natin, ay, ayaw ko yung makatabi dito sa pagkakainan kasi ang baho-baho niyan. Ayaw ko yung ganyan. Ano ba yun? Sasabihin ba yun na racist? Kasi yun na, malapit na sa atin, ang dali nating sabihin na racist. It's so easy to say that word. But we really need to understand ano ba talaga ang sitwasyon. Ano ba talaga ang ano natin? Ano ba talaga ang cause? Ano ba talaga ang root? Ganun din yan. Okay? I have another good one beside my neighbor. I was shopping at Walmart. I went to Walmart. And because of whatever happens, bibigyan ko kayo ng maraming example. Because I was so, I'm not traumatized, but I was so conscious of what happened with me during the jewelry scenario. Kasi, balik tayo dun sa jewelry. Nung yung asawa ko na, kinento ko yung asawa ko, so kinabukasan pumunta yung asawa ko, same thing. Ilalagay lahat yung jewelry, wala man lang ano, walang tanong-tanong, happy-happy pa siya, yung animated na animated. Sabi niya, oh yeah, that would be, oh, I know something, an earring that would look nice to your wife, here, go, ganyan, oh. And then there's another one, pinano pa, kung sino pa yung mamahalin, tuwang-tuwa siya. Tapos sabi niya, oh, by the way, this is a nice earring, but do you know a European jewelry in what they call that, in Square One? Ganyan. Oh yeah, that's a big store. That's a very expensive store. That's not like ours. It's a small store. Sabi niya, oh, that's where I bought my wife's necklace. So, ganyan yan. Tapos, sabi niya, oh yeah, sabi niya, and by the way, my wife came here yesterday and you seem not very happy of helping her, or she wants something and you did not even help her. Sabi niya, oh no, that's not how we are. We take care of our, what they call that, we take care of our clients, hindi kami ganyan. Sabi niya, oh really? Okay. Flip ng asawa ko yung phone niya. Sabi niya, oh Han, come over. Yan, pumasok ako. By the way, this is my wife. Nabigla siya, namutla siya kasi hindi niya ini-expect na yung asawa ko puti. Hindi niya ini-expect na yung asawa kong pumunta nakasuot in tie pa. Ang gara ng suot. Tapos tamang-tama naman, dala-dala niya yung key niya, Mercedes-Benz yung nakalagay doon sa sa counter. So yun. Sabi niya, tapos dala-dala pa niya yung book niya kasi nga kami kasi pakalam, sige, after I finish work, we're going in there. Sabi ko, no, there's no need. No, I want to make a point. Yun. Sabi niya, by the way, this is my wife. My wife asked you she wants to see an earring and you did not because you want an ID. Namutla siya kasi doon na natin nalaman na racist talaga siya. Kasi, hindi totoo yung mga hinihingi niya sa akin. O ngayon, yung puti yung pumunta doon, tuwang-tuwa pa siya, nilabas niya pa. Oh, this will look good to your wife. Oh, by the way, this one will look good to your wife. Kasi dala-dala ng asawa ko yung necklace eh. Nakalagay sa lalagyan ng jewelry box, pakalaki-laki. Oh, here, by the way, this is the one that I want to partner. Oh, I know what can go with that. Oh, good. I have something perfect. I have. Oh, dahil alam niya yung necklace, mamahalin. Kaya yun, tuwang-tuwa siya. Nung sabihin na niya, by the way, this is my wife, namutla na siya. And by the way, I just came in here to let you know that she's really have a nice necklace. And yes, she can afford to buy your jewelry. And by the way, you're not getting any. Pinick up niya yung jewelry, umalis na siya, sabi niya, and have a good day. Okay, let's go, honey. Let's go somewhere else. Sinimplihan niya lang. Ipinakita, nagbigay lang siya ng point na, I'm giving you a point na you cannot treat everybody, you cannot treat and choose someone because of what they're wearing or ano nila. Dapat nga i-treat mo yung, kung sino pa nga yung mga may pera, yun pa yung hindi magarbong magdamit, walang mga alahas, walang mga designer, kung sino pa yung katamtaman lang yung buhay or kalahat credit card at hulugan, yun pa yung mga yun pa yung mga magagara ang damit, puno ng jewelry, mga designer, pero karamihan utang. Diba? O kaya katamtaman lang yung buhay. Yung mga mayayaman dito, hindi mo malalaman silang mayaman kasi kung sino pa yung mayaman, yun ang lalabas na punit yung pantalon or simpleng-simple lang yung suot-suot. Ganun ang mga mayayaman dito. Hindi kagaya natin mga Pilipino mayaman, makikita mong mayaman kasi talagang ininaano nila yung status nila, idini-declare nila yung status nila. Dito hindi.
hindi mo sila malalaman na mayaman. Pera na lang yung talagang pinakas-notice-noting mayaman. Ganun yan. So anyways, balik tayo doon sa isa pang tawag nito, isa pang pangyayari. So once in a while in the mall, they will allow, it's called the marketplace, yung tiyanggi-tiyanggi. So once in a while, I think quarterly, they allow outside vendors to rent the space for either you are what they call that, a blacksmith, or yung bang sabi mo yung mga maliliit na businesses, yung para bang mga ano tawag nito, tradespeople, halimbawa mananahi ka, may mga tinahi ka, or mga anything like that, or manggagawa ka ng belt, manggagawa ka, anything that you can sell. So they allow small vendors to rent the space, to have what they call that, to have a space na maano. And one time, may puti rin, puti siya, I think Jewish pa yun, or ewan ko, basta puti, ano siya, yung business niya is about hats, belts, yung bang mga pang-cowboy siya, or ano. So talagang, ano talaga siya, homemade or handmade talaga siya. So, naka-display lahat, para talagang tiyangge. Ngayon, yung anak ko, doon sa katabi niya, mga jewelry. Eh, pagdating sa jewelry, talagang ano ako, talagang yun ang nakakapag-attract sa akin. Sabi nga ng anak ko, if you want to see mommy and you're looking for mommy, you either go to shoes, jewelry. That's all you will find her. Di ganun. Punta ako. Kahit pa ho yan homemade, jewelry, handmade, ano pa man, basta mga buting-ting, nandyan po ako. So, beside it, literally beside it, not even 3 feet yung kalayuan ng mesa nung isang nagtitinda at saka yung mesa ng isang nagtitinda. Yung ba anak ko, it's only 5 years old, lalaki, at that time. So she said, so nandun ako sa kuwan, biglang bumiti yung anak ko, pumunta doon sa ano, tawag nito, may mga hat, yung mga parang cowboy hat. Alam mo naman ng mga bata, lalo na pag lalaki, alam nila cowboy hat, gustong-gusto nila yon. So nakita niya, pinick up niya. Sabi niya, pinick up niya, tapos doon sa katabi ng mga hat na yun na nakailay, may salamin na wall, yung nilagyan niya ng salamin, and then, end na ng table niya, kasi nandun na lahat yung mga ibang tinda niya. Tapos doon naman sa katabi yung jewelry. So, tumakbo yung anak ko doon sa katabi, kinuha yung hat, tapos umusbong siya doon sa salamin, inilagay niya, tapos gumilit siya sa akin, gumanon siya, mami, look, cute. Bigla ba namang hilain nung may-ari ng tindahan yung anak ko? Yung talagang hilang ganon. Sabi niya, hey, you don't go anywhere with that. You're stealing that. You know, where is your parents? You know, that's not how you do. You never touch something and then you walk away. Hey, sabi ko, excuse me. Sabi ko, what's going on? What's happening? Sabi niya, oh, is that your son? Sabi ko, yes, it's my son. Well, I'm sorry, what's going on? She says, well, he grabbed the hat and then took off and took the hat. He should not be touching merchandise. He should not be touching anything without asking permission. I said, oh, I'm sorry. I said, maraming mga tao na, hindi yung mga tao nakatingin na sa amin. Sabi niya, you know, that's stealing. Sabi ko, that's not stealing. I said, he's only 5 years old. Sabi ko, he took the hat because it's a cowboy hat. And he's showing it to me that it looks nice. He wants to buy it. I said, oh, how will I know that he's going to buy it? How will I know that you're not gonna steal it? You people, you're teaching your kids how to steal. You people makes my business lost money because of you people. Sabi ko, no, dito na ha, dito na nagpantig yung ulo ko. Ano ba yan? Racist ba yan o hindi? Doon yun na makikita kung racist ang tao o hindi. Kasi doon sa action nila. Yung bata is only bata yan. Alam naman po natin kahit gaano mo ka-disiplina mga bata, may mga spurt of the moment yan. Maghahanap yan at maghahanap kung ano nakita nila and then that's it. Sabi ko, he did not walk away. I'm just beside him. There's not even 3 feet. It doesn't matter. He should be not touching things. Because like I said, you people, doon ako nagpantik. Sabi ko, what do you mean you people? What do you mean you people? Meaning my people? Or me? Or what type of people are you talking about? Which people? Kaya sabi ko sa inyo, ako, pag talagang pinano mo ako, malumanay ako, pero politically incorrect. Hindi kita uurungan. Tatanungin kita kung anong-ano mo. Kaya yun ang sabi ng asawa ko, hindi ako namumblema sa dahil alam ko mapag-aanuhan mo ang sarili mo.
maikatatanggol mo sa sarili mo. Kaya hindi ako namumroblema sa iyo. Kaya nga sabi ko sa iyo, ang mamumroblema ako kung anong gagawin mo. Sabi ko, I'm gonna call the security guard. If you want, I can also call the cops. I can also call my lawyer. Kasi sabi ko, you're accusing a child of stealing? Did you see him run away? Did you see him walk away? No. He walked away for 2 feet, 3 feet to show his mother what he wants to buy. Is that stealing? Well, then you people should be taking care of it. I said, I'm taking care of my kids. He's beside me. He just walked 3 feet, not even 2 feet, and then took the hat kasi he wants niya. Gusto niya. Tapos sasabihin mo, stealing? Sabi ko, and people? What people? Ano ba ka kung people ang mga nag-ano sa'yo, ang mga nakaw sa'yo? Sabi ko, I feel bad. No wonder I said they're stealing. Maybe maybe it's your, what you call that, it's your luck to be taken advantage of because of your attitude. Sabi ko, I will call my lawyer too because you're accusing us of something. Tapos yun yung security guard, oh sir, we know her. She's here a lot. No, we don't have problem with her. Sabi niya, she's a shopper. You want her to be in your store. Sabi nung tawag nito, nung security guard. Kasi alam niya kilala niya ako Kasi palagi sabi niya, oh, you know what? You want her on your side. She's a shopper. You want her to be in your store. Yun ang sabi ng security guard. Tapos nandito na yung mga pulis, 2 pulis. Sabi niya, what's the problem? Pareho rin. May pagkaano rin. Oh, no, sabi. Tapos ng security guard, no, there's no problem, sir. This guy, the vendor has a misunderstanding. He thought the kid is this. But we know this person. We know this kid. I was just telling him that, she's the right person to be in your store because she's a shopper. Kaya magmula noon, very careful ako na mag-shop na yung bang kahit hawakan ko man lang, ang bag ko pag mag-shop ako, I only carry a small purse. So I don't have to worry about ano bang baka may ilagay yan. I don't wear big clothes. Talagang tight na tight yan kasi kasi meron naman talagang mga magnanakaw. So I'm very conscious. I don't stay in an area na walang camera. Para akong pinag-anuhan yan, yung para akong pinagsusunugan pag walang mga camera. Para akong inaano kasi na-trauma na ako. I don't want any accusation. I don't want even to think na merong ganun. That's why I'm very very careful. Tapos, di ganun, di ba? So, nangyari na yun. So, nagpunta ako ng Walmart. Balik tayo ng Walmart. So I've seen kasi may may trailer kami, nagka-camp kami. Kailangan ng chairs. So yung folding chairs. So they are big, they are bulky. So they cannot be put in a plastic bag. So what you need to do is you need to have a store logo, 'di ba? Ini-stick na lang nila doon na it's been paid. So sabi nung cashier, after I pick up 4 chairs and 2 large set of plates kasi nga doon sabi ko sa trailer, ayoko ng plastic kasi pag naghugas ka, pag plastic yung may mga oily, tawag nito very messy saka nagdidikit yung oil. So sabi ko kailangan ko bumili ng ng ceramic. So yun ang binili ko, 2 baso, maraming bouquet. So sabi nung cashier, oh ma'am, miss, what they call that, I don't have stickers anymore. So would it be possible if we don't have stickers? Sabi ko, no. I'd like you, if you don't have stickers, if you run out of stickers, can you use your Walmart bag and tie it on the chair? Para masabi na nabayaran siya, hindi. Kasi sabi ko, I'm not going to come out on this door. I'm going to come out on the other door because that's where I park. And it's the whole store that I have to walk. And since this chair is in the middle of the aisle, I don't want anybody to think that I just pick this up and walk away. So I want you to tie, tie the bag. So she says, oh, how about this? I will tie only the 2, the 2 chairs and the other 2 chairs on the bottom. I'm just going to leave it. So just, sabi ko, it's up to you. And she says, well, I cannot put anything on the box, plastic, or tie anything because it's a square box. Sabi ko, that's okay. As long as you have those, those 2 bags and I have the receipt, that's okay. And I have a bag of knickknacks, makeups, or anything that I put in my bag. So I let it put it on the top of the grocery cart and off I go, I walk. And then on each door of Walmart, there's a greeter. And our rules and in the merchant, the greeter or the security guard are not allowed
to stop you unless there is what they call that, may nagradyo na sa'yo na, hey, stop that. It's illegal to stop you. You're not allowed to be stopped unless somebody already indicated that somebody is stealing or there's something wrong. So doon lang. They're not allowed to stop you. That you can be able to show them the receipt or anything, but they're not allowed to stop you. They just say, hi, how are you? Thank you. Thank you for shopping at Walmart, or thank you for whatever. That's it. And then they go. So, itong matandang ito, marami kami naglalabasan na doon sa ano, kasi nga sabi ko, I have to walk all the way to the other end to the store, to walk to the whole store and pass for the aisle where those plates that's on sale and the chair to go out to the other side of the exit. So sabi niya, so may apat akong nasusundan, puno rin, para kasi nga yun pareho rin yun ng mga taong ano, wala na silang mga sticker. So yung mga ano nila, walang mga sticker, wala ngang bag. Sinabihan niya na, oh hi, goodbye, how are you? Sige, bye-bye, balik kayo uli. Nung ako na, pang-apat ako, binuhin mo ba naman nakaganyan? Hey, stop. I need to see what's in your cart. Stop. Sabi ko, excuse me? Sabi niya, well, what's in your bag? There's no sticker on that. There's no that. Sabi ko, oh, there is. Sabi ko, I paid for that. Here's the receipt. Sabi ko, why there's no sticker? Sabi ko, they ran out of stickers. So I just had this two. Well, why is the other two did not have a plastic bag wrap on it? Sabi ko, well, she did not want to because it's a waste. So sabi ko, that's okay because it's on the bottom anyway. So as long as the other two, and here's the receipt. Doon ako nagalit kasi sabi ko, hold on a minute. Sabi ko, the way you're stopping me, I can understand again, if you want to do randomly check. Again, if you want to just do things, that's okay. But it's how you act. Yung paano ba po tayo mag-react, ganun. Doon tayo nagkakaproblema, di po ba? So sabi niya, well, I want to check. Sa galit ko, sabi ko, you know what? Those people in there don't even have a bag. Don't even have nothing. You didn't even ask for the receipt. You didn't even ask for this. You said goodbye, hello. Yung apat na yun, lahat yung puti. Tapos ako yung pakapang, alam mong ginawa ko? Ibinuhos ko sa sahig yung nasa bag kong maliit na mga niknak. Ibinuhos ko sa sahig. Sabi ko, okay, you wanna check that by one? Go ahead. Well, that's not nice the way you do that. Sabi ko, oh, it's not nice also how you ask. If you asked me nicely, then I could have showed you nicely. I showed you nicely my receipt. Now you can pick up my stuff because if you want to check it one by one, then you can check it from the receipt and put it in the bag nicely. Ganon. Kaya, hi Mama Sanya, how are you? Nagla-live po ako, dak-dak lang. Wala namang ginagawa. Ano lang, general po tayo. General reaction, general kwentuhan po ng mga fake news, racist acts, and if there's fire, there's smoke. So, ganun po. So, doon ako nagalit. So again, depende yun sa sitwasyon. Kaya nga sasabihin natin, ano ba talaga ang racist? Yung matandang yun, racist siya kasi maraming mga lumabas, hindi niya inano. Tapos yung unang-unang palang tanong niya sa akin, the way she done something, ano siya kasi, and again, random, pero kung tutuusin, alam naman doon na hindi sila pwedeng mag-stop sa'yo. Saka yung pakakausap niya lang sa akin, iba. Kaya doon tayo nagkakaproblema. Kaya anyways, so doon kaya po tayo nag-live kasi gusto ko lang i-ano siya kung ano ba ang racist, ano ba, there's a fire, there's a smoke, and fake news. So as a viewer, as a person, dapat po talaga anuhin natin bago rin tayo mag-react, bago tayo magsalita, at saka yung mga reactionist din po dyan, dapat po yeah po, Mama Senya, baka po mahuhuli ka na, matatapos na po yung yung pag-live ko. Ano po tawag dito? Yung mga nagre-reaction din, isa rin po yun sa nakakapagulo. Kasi nga, may mga kanya-kanya tayong haka-haka. At kung ano-ano po yung mga narinig natin, at kung ano yung narinig natin, anong nakita natin, at nasabi natin, yun na po ang nakakagulo. Kaya yung kay Mylene, hindi po magkakagulo, hindi po magsasalita si Ramson kung hindi siya nagsalita. At baka iba rin yung narinig ni Ramson at na misinterpret niya. Hindi niya ano bang klaseng mag-vlog ka? Mag-vlog ka sa sarili mo, mag-vlog kang charity vlogger, or i-vlog mo lang na nagbigay ka pero hindi yan charity, o ano ba yun? Tapos naman si Kapeso naman, sinabihan ba siya? Tapos naghulugan na sila, imbes na nagsabi na ako nga sinabihan rin pero hindi ko sinabi sa inyo.
Kahit hindi mo sinabi sa inyo, kahit hindi mo sinabi sa amin, legit mo na, nagsabi ka na, ay, ako nga sinabihan rin, pero hindi, sinabi mo na eh, inano mo na, kinonfirm mo na. So doon nagkakaano, doon na, tapos si Kuya Bal nag-comment na rin, tapos yung iba. Tapos the next day, nag-damage control na siya, sinabi niya na hindi siya hindi niya iiwanan. So marami ng tawag nito, marami nang nangyari kasi marami nang pinangunahan na sa pagitan ng pagre-reaction. Kaya doon po tayo. Anyways po, marami pong salamat Mama Senya. Thank you po sa pagpunta dito sa live ko. Ano lang po kami. Sino pa po ba ang present dyan? Si Mama Senya. Ilalagay po kita Mama Senya sa raffle ko. Salamat po sa pagpunta. Sino pa po ba ang present dyan? May 3 pa ata. Isa na dyan si Mama Senya. Mga nag-alisan na, na-board na sa pagkadadakdak ko, Mama Senya, wala na. Nag-aralisan na. Pareho po tayo, lang to, pang watch hours, pang ano man lang, kasi ang haba-haba pa ng kakainin, ang dami pang kakainin na bigas bago bago tayo makatulong masyado. Hello po Marisol TV Official. Hello po. Thank you for coming. Benji, nandiyan ka pa po. Salamat. Salamat. Bisitahin niyo po yung mga nandyan para maanuhan niyo po, masuportahan niyo. Masuportahan niyo po sila. Salamat po sa pakikinig sa pagdaldal ko. Like I said, depende po yun sa natin, interpretasyon. Marami pong salamat. Sinamahan niyo ako. Mag-live uli po ako sa susunod, mag-ano pa ako, meron po rin akong a-upload. Kaya lang, sabi ko nga, ang mostly mga upload ko ay personal life, yung kung ano yung sa akin, mostly ako ang pag-uusapan ng sarili ko, ganyan. So, ako na lang ang tawag nito. Walang masyadong activity nga, sabi ko nga itong boring. Boring kaya matagal tong kung sino lang po ang gustong manood at sinong gustong narito sa akin, makipagtambayan, maraming salamat po. From the bottom of my heart, maraming salamat po. Tawag nito, sa susunod na naman po uli. Okay po? Thank you po.